Good morning po sa bawat isa. Hi, good morning. Amen. Sige po, I invite everyone. Atin pong hanapin na ang pinaka-komportable po nating upuan. Ayan. At bago po tayo magsimula, tayo po muna ay iikot. Hi! Good morning! So sa umaga pong ito, tayo po yung umikot at sabihin po natin sa ating po mga kapatid na ating pong kakamayan, lalapitan, sabihin po natin, good morning sa bawat isa. Amen? Amen. So tayo po'y tumayo, tayo umikot at batiin po natin ang bawat isa. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Muli pa tayo umikot. Mahal na mahal, mahal na mahal kita sa Panginoon. Hey! Mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Habang papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Mahal na mahal, hey! Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Amen. Muli isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. So we will start our day sa pagpupuri po sa ating Panginoon. Tunay nga na sa pagising po natin sa umaga, ating pong inaalala, ating pong pinapasalamatan ay ating pong Panginoon. Na binigyan po tayo ng panibagong buhay, panibagong lakas, na muli na ating pong ibibigay sa ating Diyos upang Kanya po yung mag-amin. Kaya po as we worship Him, as we sing, ating pong mga puso ay handa po natin. Let's focus our hearts, our minds. So kalimutan po muna natin kung ano man yung naiwan natin sa bahay, ano man yung problema mo ngayon, pinagdadaanan mo ngayon. Ang ating pong isipin ay ang pagpupuri natin ng lubos sa ating pong Diyos na buhay. Amen. Pagising sa umaga,
dakila ka, tanging sandigan ko, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Gising sa gising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Muli pa sabihin natin, pagising sa umaga, Panginoon. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong makulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong makulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong makulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong makulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw ko, Panginoon, ayaw kong makulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong makulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming pong salamat, Lord God, sa umagang ito, Lord. Sa pagpili mo pa lang sa bawat isa na makarating kami sa lugar na ito upang sambahin ka, Panginoon. Maraming pong salamat, Lord God. Lord, ngayong araw na ito, Lord God, ngayong umagang ito, Panginoon, humihingi kami sa iyo ng kahabagan, Panginoon. Kahabagan mo ang bawat isa, Lord God, upang maging karapat-dapat kami ngayong umagang ito, Panginoon. Upang maging karapat-dapat kami sambahin ka at purihin, Lord God, sa lugar na ito. O God, hallelujah, hallelujah, Lord. Salamat po sa buhay ng bawat isa na naririto, Lord God. Thank you, Lord, sa kabila ng lahat na nangyayari, Panginoon. Naririto pa rin kami, Lord God. Magpapasalamat pa rin kami sa iyo, Panginoon. Magpupuri pa rin kami sa iyo, Panginoon. Walang hanggang pasasalamat, Lord God, sa umagang ito. Ang aming matututunan sa umagang ito, Lord God, hindi lang namin mailagay sa aming mga puso, Panginoon, kundi malakaran namin sa aming araw-araw na buhay, Panginoon. At dinadalangin namin sa iyo, Lord, ang magbibigay ng mensahe ngayong araw na ito, Panginoon. Itago mo po siya sa iyong likuran, na ikaw ang maitaas, Lord God, at ikaw ang maparangalan ngayong umagang ito, Panginoon. Maraming pong salamat, Lord God. Kahabagan mo kami ngayong araw na ito, ngayong oras na ito, Panginoon. Inaaninyahan ka namin sa aming kalagitnaan, Lord God, na
Nawa, Panginoon, ibaba mo ang iyong presensya, Lord God, upang maparangalan ka namin, Panginoon, sapagkat ang oras na ito at ang araw na ito ay para sa iyo lamang, Lord God. Maraming pong salamat, Panginoon. Muli po namin ibinabalik sa iyo ang pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsamba, pinakamataas na pasasalamat, Panginoon, na parang sa iyo lamang, Lord God. In Jesus' name, Amen. Excited na po tayo magpuri sa ating Panginoon. Pero bago po tayo magpuri, dapat po pasalamatan po natin yung mga bagay na meron tayo na galing po sa ating Panginoon. Kahit anong problema po yan, pagsubok, pinansyal, pasalamatan natin dahil diyan lang po natutuwa ang Panginoon dahil naaalala po natin siya. Amen? Kaya po sabay-sabay po tayong pasalamat sa ating Panginoon. Pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Purihin kita, sasayawan kita.
ba na lagi po nating nararanasan ang presensya ng Diyos sa ating buhay? Tunay po ba? Amen. Kaya po sa umagang ito, patuloy po tayo magpapasalamat. Dahil sabi po natin, nararanasan natin ang presensya ng Diyos sa araw-araw. So patuloy tayo magpasalamat sa ating Diyos na buhay. Amen. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang dahilan kung bakit ako'y piling mo tinalaga. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sundan ang pag-ibig mo, Jesus, yung binigay sa akin. Sabi mo sa Diyos, salamat. Hey! Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man ang pagbibitan, ako ay mailan. Ikaw, Jesus, Ikaw ang sasam, aking sandigan, hindi mo ko bababayaan. di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Ang pag-ibig mo, Jesus, yung binigay sa akin. Salamat, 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 oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. salamat, O Diyos. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y Sasaya sa piling mo. Huli pa, sino pong may mga pagsubok sa buhay? Sino pong mga may problema? Ano po sabi? Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may ikaw, Jesus. Ikaw ang susang aking sandigan, Hindi mo ko pababayaan. di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Ibig ko, Jesus. Ang pag-ibig mo, Jesus, yung binigay sa akin. Tayo nagpasalamat sa ating Diyos. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, O Diyos. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na purihin ka. Buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip pa. Pasalamatan ka. Buhay ko na. Buhay ko na ang purihin. Buhay ko na. Sa'yo'y sumamba, Wala nang ibang nanaisip pa. Kundi pasalamat. Buhay ko na. Buhay ko na ang purihin. Buhay ko na sa'yo'y sumamba. Pasalamatan ka. Salamat.
piling. Ikaw lang. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagana ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Umawi! Ang umawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo sasamba. O Diyos, purihin ka. Dakila ka! Sumasamba sa'yo, sagad-sagana ng kasiyahan. Hey! Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Naligayahan, di kaya piling. Sa'yo ko lang kaya malayan. Kaya mo, ikaw. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay ko ito. Pag wala ka, ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagad-sagana ng kasiyahan. Tunay na nadarama, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagad-sagana ng kasiyahan. Sige pa, sabihin natin sa Panginoon, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagana ng kasiyahan. Mas malakas, ay! Ikaw ang hinahanap sa buhay kong ito. Ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagana ng kasiyahan. Tunay na nadarama, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagana ng kasiyahan. Tunay na nadarama, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagana ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Papurihin natin ang Diyos na buhay. Salamat sa iyong presensya, Panginoon. Salamat, purihin ka, purihin ka. Ayos na. Panginoon, tunay nga na napakasarap magpuri. Lord, tunay na wala pong katulad ang iyong presensya, Panginoon. Lord, maraming salamat ng iyong banal na Espiritu, ng iyong presensya, Panginoon, ay narito sa aming kalagitnaan. Lord, sa patuloy naming pag-awit sa iyo, O Diyos, muli naming binibigay ang aming pong mga buhay, ang aming pong mga puso. Lord, anuman ang laman nito ngayon sa mga oras na ito, Lord God. Lord, nakikita mo ang laman ng puso ng iyong mga anak sa umagang ito. Lord, search our hearts. Lord, wala kami ibang nais, kundi itaas ang iyong pangalan sa umagang ito, Diyos. Lord, walang makakahadlang, walang problema.
walang pagsubok, Panginoon, ang ahadlang upang kami magpuri sa iyo. Ng buong puso, buong kaluluwa, buong espiritu, Panginoon. Thank you. Panginoon, narito ang puso kong sumasamo, inaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko. Muli pa, Panginoon, Panginoon. Narito ang puso ko, sumasamo, inaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko. Pinupuri, sambihin natin ang Diyos na buhay. O dakila ka, luwalhatiin ang ngalan mo, Diyos. Panginoon, Panginoon, sumasamo, inaalay ang pag-ibig. Gamitin mo ang buhay ko. Pinupuri,
nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako, ika'y tapat. Di ka nagkukulang, di ka nagbabago. Tapat sa mga pangako, ika'y tapat. Oh, hindi nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako. Ikaw, tanging ikaw, ang aking buong puso ko'y nandun. Nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay, nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay, nabubuhay para sa'yo, Panginoon. Papurihin natin ang Diyos, sambahin natin ang Diyos sa buhay. Ikaw at ikaw lang ang aming Panginoon. Oh, nanay namin ang buhay namin sa'yo. Oh, come on, church! Purihin natin ang Diyos sa buhay. Sa'yo ang pinakamataas sa papuri, ang pinakamataas sa pagsamba. Salamat, salamat. Oh, give me the highest praise, the highest worship. Thank you for your praise. Salamat sa iyong presensya, Panginoon. Salamat, salamat. Purihin ka, purihin ka. Salamat sa iyong presensya, Panginoon. O ikaw lang ang aming sinasamba. Walang katulad ng iyong presensya, Diyos. Ikaw tanging ikaw ang aming Diyos. Sa iyong pinakamataas na pagsamba, purihin ka, purihin ka. Diyos na buhay, purihin ka, purihin ka. Ikaw lang ang aming Diyos na sasambahin. Inuluwalhati ka namin, oh aming Diyos. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Ikaw, tanging ikaw, ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo.
makapangyarihang Diyos na nagmahal, na umibig sa bawat isa sa amin at tumawag sa bawat isa, O God. Lord, ng iyong mga anak, Panginoon, kaya po kami naririto upang ideklara, Panginoon, Lord, ihayag na ikaw lamang ang Diyos at wala ng iba. Ikaw lamang ang Panginoon at wala ng iba. Kaya Lord, lahat po, Panginoon, sa aming isip, sa aming puso, sa aming kaluluwa, Panginoon, na Lord, yes, O God, pwedeng maging hadlang sa umagang ito. Yes, O God, na hindi nagsasabi sa aming mga sarili na hindi ikaw ang Diyos. Lord, lahat ng ito ay, Lord, pinupul namin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. And Lord, we command, O God, and we declare, O Father God, Lord, that everything within us, O God, will just declare na ikaw lamang ang Diyos, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw ang Diyos na nakaupo dyan sa trono ng kalwalhatian, ng kalangitan, O God, na tunay nga po, Panginoon, na Lord, yes, O God, sa pagkakataon pong ito, ang iyong kalwalhatian, ang iyong presensya ay patuloy na bumaba at bumalat, Panginoon. Lord, sa bawat isa, O God, maranasan ang iyong kapangyarihan, ang iyong kadakilaan, O God. At Lord, tunay nga po na ikaw lamang ang maparangalan, O God, sa aming kalagitnaan. Dahil walang iba, walang pangalan, walang sino man, Panginoon, ang maitataas, Lord, sa lugar na ito, kundi ikaw lamang, Panginoong Jesus. Ikaw lamang ang aming dakilang Diyos na makapangyarihan. Purihin ka ngayon at magpakailanman. Luwalhatiin ang iyong dakilang pangalan. Luwalhatiin ka, O aming Diyos. Ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang ang dakilang tagapagligtas. Ikaw lamang, Panginoon, ang darating, O God. Yes, O God, na mumuli, Panginoon, upang, yes, O God, kunin ang iyong mga anak, O God. Ikaw lamang, ikaw lamang, ikaw lamang, Panginoon. Ikaw ay tapat, ikaw ay dakila, ikaw ay makapangyarihan, O Diyos. At sa umaga pong ito, Panginoon, patuloy nga, O Diyos, na Lord, lukuban mo, Panginoon, ang iyong kapangyarihan, O God, ang bawat isa, O God, na Lord, walang gawa ng kaaway, Panginoon, na magtatagumpay, O God. But Lord, yes, O God, ang iyong kaliwanagan, ang iyong kalwalhatian, O God, ang makikita, Panginoon, Lord, ng bawat isa sa amin, O God. Salamat, O Diyos, sa umaga pong ito, patuloy na ikaw ang maghari. Ikaw, Panginoon, ang maparangalan. Ikaw, Panginoon, ang madakila, O God, sa aming kalagitnaan. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, O Lord, yes, O God. Salamat, Panginoon, even sa mga anghel mo na pinadala, O God. Lord, yes, O God. Yes, O God. Yes, Lord. Especially, Panginoon, na, yes, O God, nakasama namin na magpuri, sumamba sa iyo, O God. Salamat, O God. Salamat. Dahil, Panginoon, tunay nga na patuloy namin ihahayag ang iyong kadakilaan, ang iyong kapangyarihan, ang iyong Lord, kabanalan sa aming kalagitnaan, O God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O aming Diyos. Purihin ka, purihin ka, purihin ka, purihin ka. Purihin ka ng lahat ng may hininga. Purihin ka ng lahat ng labi. Purihin ka ng lahat ng kaluluwa. Purihin ka, O aming Diyos. Purihin ka, purihin ka, purihin ka. Luwalhatiin ka, Panginoon, ng lahat ng may kaluluwa, ng lahat ng may mga labi, ng lahat, Panginoon. Yes, O God, sa aming buong katauhan, Panginoon, sa umagang ito. Hallelujah, hallelujah. Sige po, patuloy nating luwalhatiin ang ating Diyos. Ang mga salita na nanggagaling sa ating puso, kung sino siya sa buhay mo, gaano siya kadakila sa buhay mo. Ihayag mo natin ito, ideklara po natin na ating Diyos ay buhay, ang ating Diyos ay makapangyarihan, ang ating Diyos ay dakila. Yes, O Lord, yes, O God, purihin ka, purihin ka, purihin ka. Luwalhatiin ka, dakilain ang iyong makapangyarihang pangalan. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, O Lord, yes, O God. Yes, O God, salamat po, Panginoon. Salamat. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa iyong walang hanggang kabutihan, O God. Lord, tunay nga, Panginoon. Yes, O Lord, salamat. Alam po namin, Panginoon, ang aming pagsamba at aming papuri, Panginoon, ay nakarating sa iyong trono ng biyaya. At ito po'y naging isang mabangong samyo sa iyong harapan. At sa umaga pong ito, tunay nga, O Diyos, na yes, Lord, take your place, O God.
take your place, oh God. Holy Spirit, take full control, oh God, in the midst of us. Yes, oh God. And we ask, Lord, that you will minister to each and every one na wala pong lalabas sa lugar na ito, Panginoon, na hindi mo po kakatagpuin, na hindi mo kakausapin, na hindi mo po imi-minister, oh God. Dahil, Lord, batid mo ang puso ng bawat isa, Panginoon, ng iyong mga anak na dumako sa iyong bahay-sambahan, maging mga kapatid po namin, oh God, na kasama namin sa live streaming na to, God. Mangusap ka po sa kanila. Lord, abutin mo sila ng iyong mayamang biyaya, oh God. At Lord, yakapin mo ng Lord ng iyong pagmamahal ang bawat isa, oh God. At Lord, mapuno ng pag-ibig, mapuno ng pagmamahal, mapuno ng kagalakan ang puso ng iyong mga anak, oh God, sa umagang ito. At Lord, salamat sa buhay at makapangyarihan mong salita na maihahayag sa amin sa umagang ito. Lord, alam po namin, oh God, Lord, yes, oh God, meron ka pong hinanda sa amin, oh God, at ang puso ng bawat isa, Panginoon, ay Lord, yes, oh God, maging isang matabang lupa, Panginoon, sa iyong salita. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Sa pagkakataon pong ito, can we call all the kids, lahat po ng bata, tayo po ay pumunta dito and we will pray for you bago po kayo pumunta sa inyo pong Sunday school. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Yes, oh God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na napaka-precious po sa inyong harapan ng mga batang ito, oh God. Sinabi niyo po, Panginoon, sa inyong salita na huwag pigilang lumapit sa inyo, Panginoon, ng mga bata. Dahil sila po ay precious sa inyong harapan. Lord, sa pagkakataon pong ito, sama-sama po namin silang itinataas sa inyo. Lord, we pray, oh God, Lord, sa buhay po ng mga batang ito, oh God, Lord, let your kingdom come. Let your will be done upon each and every one of them, oh God. Lord, yes, oh God, mangyayari ang iyong kalooban, ang iyong plano, Panginoon, sa kanila, oh God. At Lord, dalangin po namin ang Lord katalinuhan, ang karunungan, ang Lord kaunawaan na nanggagaling po sa inyo, O God. Lord, ay ibigay niyo po sa bawat isa sa kanila, O God. At Lord, especially, Panginoon, ang iyong protection, ang iyong pag-iingat, O God. Lord, salamat sa mga anghel mo na nagbabantay sa bawat isa sa kanila, O God. Lord, no weapon forms against them by the enemy will prosper. We declare, O God, that they are blessed, O God. Lord, even sa mga kanilang paaralan, O God, they are the head and not the tail, O God. Lord, sa kanilang pag-aaral, O God, it is you who will give them the wisdom, the knowledge, O God, that comes from you, O God. And Lord, like Daniel, O God, they will become 10 times better than the others, O God. They will shine, O God, in their schools, O God. Lord, maging sa kanilang mga tahanan, O God, patuloy na turuan mo ang mga batang ito na sumunod na, Lord, yes, O God, yes, oh God, even sa kanilang murang kaisipan, gamitin mo po ang mga batang ito, oh God, na maging daluyan ng iyong kalwalhatian, ng iyong kapangyarihan, oh God. And Lord, yes, oh God, we also pray, oh Father God, Lord, sa kanila pong Sunday school ngayon, sa magtuturo po sa kanila, oh God, patuloy nyo nga po siyang bigyan ng katalinuhan, karunungan na nanggagaling sa iyo, oh God, and even, Lord, the patience that comes from you, oh God. Lord, ang bawat isa sa kanila, Panginoon, na makakarinig ng iyong salita sa araw po ito, nawa po, Diyos, na ang bawat salitang iyon ay tumanim sa kanilang mga puso at magamit nila, Panginoon, sa kanilang mga sa kanilang paglaki, O God. At Lord, sa inyong mapagpalang kamay namin, itinitiwala lahat ng batang ito, O God. Salamat, Panginoon, na Lord, iningatan mo na sila. Lord, ang iyong proteksyon, ang iyong pag-iingat, O God, ang iyong pagpapala ay binuhos mo na, O God, sa bawat isa sa kanila, O God. Lord, salamat po, Panginoon. Sa inyo po namin sila itinitiwala, O God. And Lord, salamat, O Diyos, sa kanila pong Sunday school teacher ngayon, O God. Lord, let your love, O God, overflow, Panginoon, sa kanyang puso. At ito po, Panginoon, ay mag-umapaw din, O God, sa puso ng mga batang ito. Thank you, O God. We honor you, we bless you, we glorify you, O God. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Purihin po ang Panginoon. Dahan-dahan lang po, walang tatakbo. Ayan, so purihin po ang Diyos. Ngayong umagang ito, I believe lahat po tayo ay nakahanda na to receive what the Lord has prepared for us. Tawagin na po natin si Rev Stella.
Praise God. Muli ay makikiusap ako na bumanda-banda po tayo dito sa harapan para po i-occupy natin yung mga upuan sa harapan. Yan, para po naroon na praise God. Parang walang tumayo sa para mag-occupy nitong harapan. Paki-occupy po yung harapan. At sige po, wag po tayo mahiya. Sino dito ang gustong unang matanggap ang pagpapala ng Diyos? Pumunta po kayo sa harapan dahil naroon po na, sabi nga po, ang pagbuhos ay nag-uumpisa sa harap, palikod. Baka po tira-tirahan na lang ang matanggap niyo doon sa likuran. Yan. Ang isang estudyante na gustong-gusto na matuto, sa harap po siya umuupo, no? Para maging focus siya. Sige po. Parang mahirap bang upuan to? Praise the Lord. Nakadikit na yata ang inyong mga puwitan dyan sa... Yan, praise God. Si Ate Abby unang sasalo ng ipagagawa ni Lord. Praise God. Yan. Ang ating mga leaders, no? Dapat tayo yung example. Amen. Handa na po ba ang lahat? Amen? Amen. Tayo po ba'y pinagpala sa nakaraang linggo na lumipas sa ating mga buhay? Amen? Amen. Kung amen po, ibigay mo muna natin ang isang pinakamalakas sa palakpak bilang pasasalamat natin. Amen. Sa kanyang patnubay at pagpapala sa atin. Amen. Praise the Lord. Sa umaga pong ito, handa po natin ang ating puso't isipan dahil alam ko po, kanina pa lang po sa likuran talagang hindi ko po hindi ko po makontain, hindi ko naroon na sabi nga, yung pagkilos po ng Santong Espiritu, na alam ko po na sa umagang ito, siya ang magiging tagapagturo natin. Siya po ang magpapahayag ng nais niya na gawin natin bilang kanyang mga anak na pinili at tinawag. Amen. Praise the Lord. Sa umaga pong ito, tayo po ay, sabi nga po, sa buwan pong ito ng Abril, ang tema po na nais ng Diyos na talagang hindi lang po basta marinig natin, kundi maitanim sa ating mga puso at maikapamuhay natin. Amen? Handa po ba tayo? Na ipamuhay yung pong nais ng Diyos na marinig at matanggap natin. Amen? Amen. Dahil ang sabi nga po, ang pananampalataya na walang gawa ay patay sa harap ng Diyos. Kaya ayaw natin po na tayo po ay maging patay sa kanyang harapan. Nais natin na sa kanyang harapan makita niya na ang kanyang mga tunay na tinawag at pinili ay gumagampan, no? Doon po sa nais niya, sa kalooban niya sa ating mga buhay. Amen? Amen. Sa oras pong ito, katulad nga po nung na-share ko na Sunday, no? Ang tema po ngayon ay about brother's keeper, no? Ito po ay matatagpuan natin sa Genesis chapter 4, verses 1 to 9. Yan. Dito po ay naroon na makikita po natin, no? Yan. Sige po, tumayo po tayong lahat bilang paggalang natin sa pagbabasa ng buhay at makapangyarihan salita ng ating Panginoon. Sabay-sabay po tayo. Ang sabi po dito, and Adam knew Eve, his wife, and she conceived and bare Cain and said, I have gotten a man from the Lord. Verse 2. And she again bare his brother Abel, and Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. And in process of time it came to pass that Cain brought off the fruit of the ground an offering unto the Lord. And Abel, he also brought off the firstling of his flock and of the fat thereof, and the Lord had respect unto Abel and to his offering. But unto Cain and to his offering,
he had not respect, and Cain was very wroth, and his countenance fell. And the Lord said unto Cain, Why art thou wroth, and why is thy countenance fallen? If thou doest well, shalt thou not be accepted, and if thou doest not well, sin lieth at the door, and unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. And Cain talked with Abel his brother, and it came to pass when they were in the field, that Cain rose up against Abel his brother, and slew him. And the Lord said unto Cain, Where is Abel thy brother? And he said, I know not, am I my brother's keeper? Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Tayo po lahat ay makakaupo na. Purihin po ang ating Panginoon. Dito po, i-recap ko lang po yung aking pong na-share noong last Sunday. Makikita po natin na dito sa mga talatang ito, naroon po na ipinakita ng Diyos yung mga offering, Yung naroon po yung kung ano yung mga offering o yung mga, sabi nga po, paghahandog na kinalulugdan ng ating Panginoon. At nakita nga po natin to sa buhay ni Cain at ni Abel, Na kung titingnan po natin, sila po ay sabay na nag-offer o naghandog sa ating Diyos. Pero kung titingnan po natin sa mga talatang ating binasa, makikita natin bakit doon sa handog ni Abel nalugot ang Diyos. Hindi doon sa handog ni Cain. At katulad nga po noong kapahayagan na binigay ng Diyos sa atin last Sunday, makikita po natin na bagamat sila po ay parehong naghandog, pero ang naroon po na ang hinandog ni Abel, ang kalooban ng Diyos. Marami po kasing tao, maraming naroon na, sabi nga po, mananampalataya, naghahandog sa ating Panginoon, pero hindi ito yung kalooban ng Diyos. Kaya it's high time po na itong sa mga huling sandali po, makikita natin we are on the last days, maibigay natin yung tunay na handog na kinalulugdan ng ating Panginoon. At ang isa nga po na katibayan na ang handog natin ay naroon na tinatanggap, o nagiging kaaya-aya sa harap ng ating Panginoon, makikita sa ating mga buhay. Magkakaroon ng tunay na reflection. Dahil ang sabi nga, di ba, si Cain, nung inihandog niya yung kanyang, kung titingnan po natin, mga bunga ng kanyang pinagpaguran, pero dahil hindi yon ang kalooban ng Diyos, hindi sa pamagitan, sabi nga po, hindi naging maaring, sabi nga, meron ako narinig na isang katuruan na sabi nga po, maaring yung kanyang in-offer na yon ay merong, sabi nga po, ay sa kanyang puso parang pagmamalaki na ito yung mga naging bunga ko, Yung kanyang paghahandog na yon ay merong kakaibang daladala na meaning sa kanyang puso. Kaya sabi nga po, patuloy nating i-check yung ating mga puso sa ating paghahandog sa ating Panginoon. At makikita po natin na ang isang simbolo o isang sign na ang, sabi nga po, yung pabor ng Diyos o yung, sabi nga po, pagtanggap ng Diyos sa ating inihandog ay makikita sa ating mga mukha. Amen? Kaya sabi ng Diyos kay Cain na kung tama ang ginawa mo, Kung tama ba ang ginawa mo, naroon na sabi nga ay bakit ganyan ang iyong mukha, Sabi nga ay sa Tagalog po, bakit ganyan ang mukha mo? Ano kaya yung mukha ni Cain, Nung pagkakataon na yun, bakit kitang-kita sa kanya, Ibig po sabihin, wala yung glory ng ating Panginoon. Wala yung joy, Naroon lagi yung problema, laging naroon yung, sabi nga ay nakikita sa kanya yung pag-aalala. Nakikita sa kanya yung naroon na, sabi nga ay mga kabigatan na kanyang daladala. Kaya nakikita sa mukha, may reflection sa ating mga mukha, Kung ang ating ginagawa ay kalooban ng ating Panginoon. Kapag po ang kalooban ng Diyos ay talagang nagawa natin, makikita natin, mapupuspos tayo ng kagalakan na nanggagaling sa Kanya. Amen? At ang kagalakan na yon, makikita sa ating mga mukha. Yung overflowing joy na yon. Naalala ko nga, maaaring napatuto ko na to sa inyo, nung ako ay nagpunta nun sa Pasig, dahil naghahabol ako, gusto kong naroon na maipag-pray si Kuya Dodong dahil pauwi na siya doon sa, sabi nga, sa Texas,
Pero merong pinagawa sa akin ng Panginoon. Pinadaan niya muna ako doon sa Batangas para puntahan si Engineer Bicol. Na kung ako lang, hindi ko plano yon. Kasi nga hinahabol ko yung oras papunta doon sa Pasig. Pero dahil may pinagawa siya sa akin, may pinakita sa akin, pumunta ka muna doon kay Engineer Bicol, kahit ayaw ko, no? Dahil nga alam ko na kulang na yung oras ko. Pero dahil sa, sabi nga po, doon sa udyok ng Santong Espiritu, ako po ay nakarating doon kay Engineer Bicol at bagamat hindi ko alam kung ano sasabihin, anong gagawin, ang sabi lang ng Panginoon, puntahan, nandoon po na ako po ay nakarating sa kanila at nagawa ko yung pinagagawa ng Diyos at nakita ko yung himala na ibinigay ng Diyos doon kay Engineer Bicol dahil nung ako'y dumating sa kanila, nakahiga siya dahil siya ay may sakit. Pero nung ako ay paalis na, inihatid pa ako doon sa baba, doon sa terrace. No? Kaya kung titingnan natin, kapag naroon po na, sabi nga po ay nagawa natin yung kanyang kalooban, makikita natin yung kanyang kamanghamanghang gawa. Amen? At pagkatapos po noon, dahil nung una, sabi nga, pina-realize sa akin ng Diyos yung kanyang ginawa kay Engineer Bicol, na puno po ng kagalakan yung aking puso. No? At nung ako po ay makarating ng Pasig, pinag-pray ko si Kuya Dodong at siya nga po ay palis na. At kinabukasan po sa aking quiet time, na puno po ng pasasalamat ang aking puso. Gumawa ako ng love letter kay Lord. Lahat ng pwede kong ipagpasalamat, sinulat ko doon sa love letter na yon para sa Panginoon at inilagay ko doon sa aking Bible. No? At alam niyo po, nung ako po ay pauwi na, papuntang Mindoro, doon ko po nakita, doon ko po naranasan yung sinasabing sabi nga po yung the joy unspeakable. No? Yung kagalakan na hindi mo maipaliwanag. Na ang sabi ko nga nun, bakit ganito yung nararamdaman ko? Para akong excited, para akong mayroong tinamaan na malaking halaga na tago-overflow yung joy sa aking puso. At alam niyo po, nandoon na pinatunayan to sa akin ng Panginoon dahil kahit ako'y nakatayo sa bus mula crossing hanggang Tanawan, no, dahil punuan, pagbaba po ng mga pasahero doon sa Tanawan at ako'y umupo, nagulat po ako. Bakit? Dahil yung aking katabi, no, yung aking nakatabi ay nakatingin pala sa akin. At alam niyo, sabi niya, kanina pa daw siya, sabi niya, alam niyo po, kanina pa ako nakatingin sa inyo. No? Iba po yung ngiti, iba po yung naroon na nakikita ko pong ngiti sa inyo. No? Kaya naroon po na nasharean ko yung naging katabi kong yon. No, nakikita, magmamanifest sa atin, sa ating mga mukha. Kapag ang ginawa natin ay ayon sa kalooban ng Diyos, katulad po na nangyari kay Cain at kay Abel. No? Sa kanilang paghahandog sa Diyos, ang kay Abel ay naroon na sabi nga ay kinalugdan ng Diyos, tinanggap ng Diyos. Ang kay Cain ay hindi kinalugdan ng Diyos. No? Kaya dahil dito, nagkaroon si Cain ng envy. Nagkaroon siya ng jealousy kay Abel. No? Dahil yung handog ni Abel ang tinanggap ng Diyos, no? Hindi yung kanyang handog. At dahil dito, nakapasok yung envy, nakapasok yung jealousy, no? At dumating sa punto na hindi, ang kaaway kasi kapag nakapasok sa ating puso, hindi yan titigil na isang espiritu lamang ang ilalagay niyan. Ilalagay niyan, sabi nga, di ba, kapag nakakita ng butas ang kaaway, una ipapasok niya ang kanyang kamay, no? Pag hindi mo inalis yung kanyang kamay, isusunod niya susunod niyang kamay. Kapag hindi pa rin tayo naging aware, lulukuban niya tayo. Katulad na nangyari kay Cain, no? Nalukuban na siya ng inggit, ng jealousy, ng galit, hanggang sa dumating sa punto na pinatay niya ang kanyang kapatid na si Abel, no? Kaya sa pagkakataon na ito, makikita natin, no, doon sa verse 9, nung naroon na tinanong siya ng Diyos na Cain, nasan si Abel, no? Alam niyo po, kung titignan po natin, yung pong pagkakataon na kung saan siya ay tinanong ng Diyos, na Abel, tingnan natin doon sa and the Lord said unto Cain, where is Abel thy brother? No? Ito po yung pagkakataon na kung saan nagbukas po ang Diyos ng pintuan upang ang kahabagan, upang naroon po yung pagpapatawad ng Diyos ay matanggap ni Cain. No? Kasi kung titingnan po natin,
ang Diyos po ay makapangyarihan sa lahat. He knows everything. He sees everything. He controls everything. No? Sabi nga, He is an all-knowing God. Alam niya na kung ano yung nangyari kay Abel. No? At sa pagkakataon na yon, nung siya ay tinanong ng ating Diyos, no, si Cain, ito sana yung pagkakataon na kung saan si Abel ay pwedeng magsisi, humingi ng tawad. Dahil nagawa niya yon sa kanyang kapatid. No, nagawa niya na patayin ang kanyang kapatid. Pero alam niyo po, nakakalungkot po. Ito pa ang naging sagot ni Cain. And he said, I know not, hindi ko alam. No? Pumasok pa yung kasalanan. No? Nadagdagan na naman yung kasalanan na pagsisinungaling. At ito pa matindi. Ang sabi niya pa, am I my brother's keeper? No? Nandun pa yung salita niya na parang nanunuya o naroon na parang nagmamalaki pa. No? Ako ba yung kailangan magbantay sa aking kapatid? No? Nakakalungkot po. Naging palalim ng palalim yung kasalanan na ginawa ni Cain. No? Sa pagkakataon pong ito, dahil ang tema po ng Diyos na inilagay po sa puso ni Bishop ay about brother's keeper sa panahon pong ito, ang nais po ng ating Panginoon, wag po tayong matulad kay Cain. Bakit na nagawa yon? Na ang sabi nga ay, hindi ko alam, hindi ko kilala. No? Hindi ko kilala kung sino yung brother ko, hindi ko kilala yon. Ako ba yung kailangan magbantay sa kanila? Ako ba yung kailangan mag-alaga sa kanila? No? Para mawala po yon, kailangan po matanggal yung nasa ating mga puso. Nangyayari lang po yung mga bagay na yan, no? Yung walang pakialam. No? Kapag ang ating puso ay mayroon pong nakatagong kasalanan. Pero sa pagkakataon na ito, alam ko po, katulad po ng ating pong pinag-aralan last Sunday, we can only be, having a brother's keeper, kung naroon po na yung pag-ibig ng ating Panginoon ang siyang mangunguna sa ating mga puso. Amen po ba? No? Kaya po, sa pagkakataon na ito, habang tayo po ay nakikinig, hayaan po natin ang Santong Espiritu ang siyang mangusap sa bawat isa sa atin. Because He wants us to be a brother's keeper. No? Makita niya at matagpuan niya ang bawat isa sa atin na tayo po ay isang brother's keeper. Ibig sabihin, naroon po na nagkakaroon ng concern sa ating kapwa, no? Hindi yung pagiging makasarili, no? O hindi yung kontento na okay na ako, no? Naroon na pinagpapala ako. Hindi po. Ang nais ng ating Panginoon, we must be a brother's keeper. Amen? Ang sabi nga po, no? Ang meaning po ng brother's keeper, ang sabi po ay, brother's keeper, someone who looks out for and cares for others even when they are not actually related to him or her. No? Ang isang brother's keeper daw ay yung naroon na pinapahalagan o yung naroon na nagkikare para sa iba. Kahit hindi mo siya talaga hindi siya related sa iyo, no? Hindi siya related sa iyo. Kaya makikita po natin sa ating pag-aaralan, to be a brother's keeper, we must know who are our brothers. No? Para maging brother's keeper daw po tayo, kailangan malaman natin sino ba talaga yung aking mga kapatid, no? Na kailangan kong kalingain. Sino ba yung mga tao na yon na dapat kong naroon na pagbigyan pansin, no? Bigyan ng pagkalinga, bigyan ng proteksyon. Mayroon pong limang katotohanan na ibinigay po ang Diyos. Kanina po, nung ipinasa ko kay Henrik yung aking outline, 4 lang po, no? 4 lang kagabi nung ginagawa ko, no? 4 lang. Pero kanina po pagdating ko dito, naging 5, no? Naging 5 na po ang naroon na ibinigay ng Diyos na kailangan pagbigyan natin ng pansin, no? Naroon na kalingain natin, no? At makikita po natin na sa ating pag-aaral, bubuksan ng Diyos yung ating mga puso't isipan. Ipakikita niya, sino ba yung nakatoka sa atin? Sino ba yung naka-assign sa atin? No? Dahil naroon po na lahat tayo ay tinawag at pinili ng Diyos para gawin yung kanyang banal na kalooban. Amen? Amen. Handa na po ba kayo?
na makilala kung sino yung mga, sabi nga, yung mga brothers na yon, yung mga kapatid natin na yon, yung mga tao na yon, na nais ng Diyos na kalingain natin. Amen? Handa na po ba kayo? Naku, mukhang hindi handa. Handa na po ba kayo? Amen. Buksan lang po natin ang ating puso't isipan. Dahil sa oras pong ito, I know and I believe. No? Kanina po, habang ako po'y nasa likod, nag-worship sa Lord, ipinakita po sa akin kung ano po yung nakatoka sa amin. No? Sa amin ni Bishop, kung ano po yung nakatoka na brothers keep na ikikip o yung mga kapatid na yun na kailangang ikip, kailangan na, sabi nga po, alagaan o kalingain. No? Kaya alam ko po, nasa umagang ito, ipakikita din po ng Diyos sa bawat isa, yung itotoka niya sa bawat isa sa atin. Amen? No? Hindi naman natin naroon aangkinin lahat. No? Hindi natin pwedeng angkinin lahat. No? Dahil hindi naman tayo superhero. Meron tayong kanya-kanyang toka. Kaya sa umagang ito, sabihin mo, Lord, handa po ako natanggapin kung sino ang itotoka mo sa akin. Alam ko po na ako'y tutulungan nyo. Amen. Praise the Lord. Una, no? Sabi nga, to be brother's keeper, we must know who are our brother's keeper. Sa pagkakataon na ito, who are my brothers? Number 1, ito po yung ibinigay ng Panginoon sa akin kanina, no? Yung pagdating ko po dito, kaya nadagdagan. Una, John 19, verses 26 to 27. John 19, 26 to 27. Ito po yung una na nais ng Diyos na maging toka natin, no? At alam ko, ito ay para sa lahat. Yan. Ang sabi dito, when Jesus therefore saw his mother and the disciples standing by him who loved, he saith unto his mother, Woman, behold thy son. At sa 27, then saith he to the disciple, Behold thy mother. And from that hour, that disciple took her unto his own home. Amen. Number 1, na nakatoka sa atin ay ang ating pamilya, ang ating magulang, no? Ang ating anak. Sila po ay nakatoka sa atin na sila ay alagaan, sila ay arugain, no? Sila ay naroon na sabi nga po ay maingatan natin hanggang sa muling pagbabalik ng ating Panginoon. Makikita po natin ang ating Panginoong Hesus mismo ang naroon po na, sabi nga po, talaga, no? Kay Maria at kay Jose, no? Kay John, na kung saan ay magtulungan, no? Inihabilin ng Panginoon si Maria sa kanyang anak na si John, at si John naman ay inihabilin sa kanyang ina. Kaya, ang unang-una po na dapat nating i-keep o sabi nga, gawin yung pagiging brother's keeper natin ay ang ating pamilya. Kung tayo po ay may mga magulang pa, we are responsible, no? We are responsible. Na bagamat minsan parang mahirap, pero alam niyo po, kapag ginawa natin ang lahat, dahil nais nating sumunod sa kalooban ng Diyos, wala pong mahirap. Amen? No? Nakita ko dyan si Sister Lori. Walang mahirap. Amen? Praise the Lord. No? Kung titingnan natin sa ibang aspeto, napakahirap talaga. No? Lalo na kung ang iyong magulang na aalagaan ay nasa stage na kung saan ay hindi na nakakaunawa, no? Talagang hihingin mo kay Lord lahat ng pasensya, hihingin mo lahat yung strength, no? At naroon po, ang Diyos naman po ay, sabi nga po, hindi siya naroon, sabi nga, hindi siya matatawaran, no? Sabi nga, God is not a slack. Kung ano yung gawin natin sa ating kapwa, ito po ay ibabalik sa atin ng Diyos ng siksik pa. He is our great reward, no? Kaya ito po yung unang-una, no? Ako po personally, naroon po na naitoka sa akin ang nanay ko, 87 years old na siya. At sa November, mag-88 na siya, no? Na kung titingnan po natin, no, dati-rati po kasi nasa US siya for almost 20.
Pero nung binigyan po ako ng pagkakataon ng Diyos na ako'y makarating din sa US, no, nakita ko po yung kanilang sitwasyon, nagkaroon po ng panalangin ng aking puso. Na ang sabi ko nga, Lord, give me an opportunity na maalagaan ko rin ang aking nanay. Na kung tutuusin, doon po sa US, sila yung nag-alaga ng mga apo. Pero nung time na yon, ang naging dalangin ng aking puso, Lord, bigyan niyo po ako ng pagkakataon na maalagaan ko rin ang aking magulang. At alam niyo po, nakakagulat po, no? Sabi nga, God is answering our prayers. Amen? And in His time, no? At alam niyo po, nagulat po ako dahil 2017, biglang-bigla po, na mayroong pangyayaring hindi maganda at naging turning point para mag-decide na umuwi na dito ang aking mga magulang, no, si tatay at si nanay. Na nung ang plano nila, no, ang unang plano sa pag-uwi ng nanay at tatay ko, doon sila magi-stay sa Pasig kasi yun yung bahay nila, no? May mga kapatid po ako na nakatira doon, yun ang bahay nila, yun ang bahay namin, no? Kaya para sa aking mga kapatid na nandun sa US, karapat-dapat na doon siya doon sa bahay niya. Pero, no, ang plano po ng Diyos ay higit sa plano natin. Ang nangyari po, napunta po siya sa akin, no? No? At nung mangyari po 'yon, I thank God dahil alam ko it is an answered prayer, no? Ito yung answer niya sa prayer ko na binigyan ako ng pagkakataon na maalagaan ko. Although si tatay ko, for 1 year ko lang siya na naalagaan, no? Dahil 2018 ay kinuha siya. 2018 nga ba? 2019. Nakinuha na siya ng Panginoon, pero yung pagkuha ng Diyos sa kanya, answered prayer pa rin. Bakit? Dahil nung time pong yon, every 5 o'clock ay nagda-dawn watch kami dito sa church, nagpupunta kami dito sa church. Bago ako magpunta dito, nakita ko pa ang tatay ko na lumabas ng kwarto nila, nag-CR, no? At pagkatapos po, ako po ay nagpunta na dito, pero nung nandito po ako, no, nanalangin, nakikipag-usap sa ating Panginoon, bigla niya pong naroon na pinaalala yung nanay tatay ko. Ang naging prayer ko naman noon, sabi ko, Lord, kung kukunin niyo po sila yung natutulog lang. No? And truly, our God is an answering God. Bakit? Dahil nung pag-uwi ko po doon, no, usually si tatay ang unang nagigising at siya ang nag-iintindi kay nanay ko. Pero, nandoon po na, sabi ko, alas 7 na. Hindi pa sila lumalabas. No? Wala pang lumalabas ang kwarto nila. Maya-maya po, naroon na ang lumabas ay ang nanay ko. Nag-CR siya, at pagkatapos niya mag-CR, pumasok ulit doon sa kwarto, at nung marinig ko po na parang ginigising niya ang tatay ko, may bigla pong kabog sa puso ko. No? Na, ang ginawa ko po, binuksan ko yung pintuan at nakita ko nga po na ang tatay ay naroon na parang, kumbaga na parang wala ng buhay. Tinawag ko si Bishop, tinawag ko si Pastor Alan, at naroon po, nung dilin doon sa ospital, dead on arrival na. No? Kaya makikita po natin, He is an answering God. No? Na sabi nga, maaaring sa pagtulog ay kinuha na. Kaya napakabuti po ng ating Diyos. No? At sa pagkakataon pong ito, si nanay pa rin ang nasa akin, no? At although marami kaming ginagawang misyon, no? Pero gumagawa ang Diyos ng paraan, no? Dahil sa akin po, syempre, kapag hindi ko alam na meron talagang magkakalinga o magbabantay kay nanay, hindi ako sasama sa misyon namin. Pero God is, sabi nga, putting everything in order, no? Kaya ako po ay nakakasama sa mga misyon. Praise the Lord. Kaya makikita po natin na ang unang-una po na itinalaga ng Diyos sa atin para kalingain natin ay ang ating pamilya. Kung hindi naman po, kung wala na tayo mga pamilya, yung ating mga anak. Yung mga anak na pamilya ngayon, maraming mga magulang, no? Anak lang sila ng anak, no? Wala silang pakialam
no? Kung ano mangyari doon sa mga bata. Pero alam niyo po ba, it is our responsibility. Ang unang tatanungin ng Diyos pagharap natin sa Kanya, paano mo kinalinga ang iyong anak? No? Yun po, meron tayong responsibility, meron tayong naroon na pagsusulit na gagawin. Po. Kaya naroon po na sabi nga po, kailangan ito'y nasa ating mga puso. It is our responsibility to keep them. No? Pangalagaan sila. Alam niyo, nabe-bless nga po ako kay Sister Marina eh. No? Ilan ang anak niya, pero nahabi nga po bilang isang inahin, patuloy niyang naroon na naigagather. Patuloy niyang naigagather yung kanyang mga inakay. No? At alam niyo, sabi nga, sa hirap ng buhay, nabi nga yung mga anak niya ang sisipag mag-aral. No? May anak na po siya nag-graduate ng high school sa tulong at habag ng ating Panginoon. Naroon yung, dahil nakakalinga sila ng maayos, ang mga bata, although nandun ang kahirapan, minsan nga po, medyo nadudurog yung puso namin dahil alam namin na ang bata, kailangan niya maglaro, kailangan niya, pero sa kanila, halos parang hindi nila naranasan yung mga bagay na yon, no? Pero purihin ng Diyos kapag ang isang ina ay naroon, alam niya yung kanyang responsibility, makikita po natin, ang Diyos ang unang tutulong sa kanya. Amen? No? Ang Diyos ang siyang unang tutulong sa kanya. Kaya wag po tayong matakot. Hindi dahilan ng kahirapan, hindi dahilan ng kawalan, no? Ang pinakadahilan na dapat na nasa puso natin, alam natin na may Diyos na tutulong sa atin. Amen? May Diyos na magpapalakas sa atin. May Diyos na magsusupply para makalinga natin sila, maprotektahan natin sila. Amen po ba? No? At yung mga anak naman, no? Meron pong responsibility na kalingain yung kanilang mga magulang. Yung mga anak, kalingain ang kanilang, yung mga magulang, kalingain yung kanyang anak. No? It is our family. No? Yung pamilya natin ang unang-una na dapat ikikip natin as a brother's keeper. Katulad ng habili ng ating Panginoong Jesus. Po, yun po yung una. No? At ang pangalawa, dito po sa una, no? Ito po ay mandatory para sa lahat, no? Hindi natin pwedeng sabihin na, nakatoka lang yan kaya ganyan. Hindi po. Dahil lahat tayo ay miyembro ng isang pamilya. Amen? Sino dito ang hindi miyembro ng pamilya? Nasa kamay. Parang putok sa buho. No? Pero lahat po tayo, we are members of a family. Kaya po, nandoon na makikita natin, it is our they are our brothers, no? We have to keep them. Kailangan i-keep natin sila kahit sa panalangin, no? Kung hindi natin kaya financially, sa pagtulong natin, emotionally, in all aspect, no? Kailangan po naroon na tayo ay matagpuan ng Panginoon na nagkikip o nagkakalinga sa kanila. Pangalawa, Matthew chapter 12 verses 48 to 50. Matthew chapter 12 verses 48 to 50. Ang sabi dito, ang Panginoong Hesus pa rin po nagsasalita diyan. Ang sabi niya, but he answered and said unto him that told him, who is my mother and who are my brethren? No, ito daw yung sagot ng ating Panginoon. Doon sa nagsasabi na sino yung kanyang nanay at sino yung kanyang mga kapatid. He answered. Sa 48 muna. Yan. But he answered and said unto him that told him who is my brother and who are my brethren. 49. And he stretched forth his hand toward his disciples and said, behold, my mother and my brethren. For whosoever shall do the will of my Father, which is in heaven, the same is my brother and sister and mother. No? Dito po makikita natin na ang sabi nga po, sino ba yung aking mga kapatid? Who is my brothers? No? Ang sabi ng ating Panginoong Hesus, sa lahat ng gumagawa ng kalooban ng aking Diyos Ama na nasa langit, ay ang aking mga kapatid,
no, ang aking kapatid na lalaki, kapatid na babae, at ang aking ina. Yan. Ito po ang sinasabi ng ating Panginoon. Kaya dito po ang sabi dito, those who do the will of the Father who is in heaven. Ito daw po yung ating mga kapatid o yung mga brothers na dapat nating kalingain, tulungan, no? Sabi nga po ay naroon na alalayan, no? Yung mga gumagawa ng kalooban ng ating Panginoon, no? Sino-sino po ba yung mga gumagawa ng kalooban ng ating Panginoon, no? Yung mga pastor, no? Yung mga humahayo, mga evangelist, the fivefold ministry, pastors, bishop, evangelists, teachers, no? At naroon na apostles, no? Yung mga gumagawa ng kalooban ng Diyos para ipahayag ang kanyang salita. Yung mga naglilingkod sa ating Panginoon ay kailangan kalingain at arugain, no? Kailangan ikip sila, tulungan sila, no? Praise the Lord. Alam niyo po, kanina nga po, hindi po mapigil yung luha sa aking mga mata, no? Dahil nung tayo po ay nag-worship, nagpe-pray ako sa Holy Spirit, sabi ko, Holy Spirit, kayo po ang siyang mangusap, no? At sa pagkakataon na yon, pinakita niya po sa akin. Ito pong number 2 na ito ay parang kumbaga na itinoka po kay Bishop, no? Tinoka po sa ating church. Alam niyo po ba, nakakaiyak po, nakakalungkot po. May kumokontak po kay Bishop. Ilan yung kumontak sa kanya? Isang taga-Bataan, no? At kagabi po, hindi niya kilala pero kinontak siya, humihingi ng tulong. Ano po ang dahilan? Iniwan po sila ng kanilang mga pastor. Yung mga churches nila ay iniwan ng kanilang mga pastor. Kaya po ngayon po, wino-workout po yun, no? Sila, Pastor Gab po, ang nagwo-workout doon sa Bataan, no? Kakausapin po yung mga leaders doon para po mag-gather muli yung po mga kapatid natin sa lugar na iyon ng Bataan, no? Dahil kilala po nila. At yung pong isa naman na taga Lucena ay humingi pa nga po ng tulong kay Bishop dahil wala silang pambili ng gamot man lang, no? Iniwan sila ng pastor nila kasi yung pastor daw po nila naroon na parang ang nagiging offering lang ay 200 pesos sa isang linggo, no? Iniwan na po at nagpunta na ng Bohol. Taga Lucena naman po yun, no? At naroon na sabi ko, Lord, ito po ba yung mga kapatid na nais nyo na abutin namin? Maging sa Jensen po, panay po ang tawag nila kay Bishop, no? Na sa ngayon po yung mga napuntahan doon, sa tulong-tulong po nila Rever, no, nila Pastor Ching, yung mga nagagather po nating ay nare-reach out po. At yung mga humihingi po ng tulong ay natutulungan po natin. At sa pagkakataon na ito, kanina nga po, kaya hindi mapigil yung ko, Lord, sabi ko, Lord, napakarami ang nangangailangan ng tulong. Na kung hindi ka makakakilos, Panginoon, paano na sila? Katulad po noon, biro nyo 2 church, pinabayaan ng kanilang mga pastor. No? Kaya nakakalungkot po, pero this is our mandate. No? This is our mandate. Ito yung mandate natin na kailangan gampanan natin. Marami ang napapabayaan na. Sabi nga yung mga, kaya purihin po ang Diyos dahil gumawa din po ng way ang ating Panginoon na isa pong Bible teacher na matagal din pong nahiwalay sa amin. No? Sa pamagitan ng panaginip, ipinakita niya po kami sa Kanya at naroon po na sabi niya nga ay matagal na rin po siyang naghahanap, na matagal na rin siya na naroon, na nagsisik na gawin ang kalooban ng Diyos sa kanyang buhay. Dahil natetenga siya, no? Sabi niya nga sa amin, parang dumating sa punto na parang ayaw niya nang mabuhay. Talagang kapag po tayo ay may pagkakatawag at hindi natin ginagawa yung pagkakatawag ng Diyos sa atin,
mararanasan po natin na tayo nanghihina, para tayong isang kandila na nauupos, no? Yun po yung naging, sabi nga ay nung kami unang lipat dito sa Cavite, no? Nag-umpisa kami sa zero. Pero kailangan naming mabuhay dahil may mga anak kami na kailangan na nag-aaral, 2 ang college, 2 ang high school. Nagtinda kami ng sabon, ng dishwashing, no? Kumuha kami ng uupahan na sabi nga ay naroon na para makapagbenta kami ng sabon at the same time ay bantayan yung 2 naming anak na high school. Dahil ang layo ng high school dito, doon pa sa may bayanan. Alam nyo, nung nandun po kami sa tindahan, no? Ang unang purpose namin ay para sa aming mga anak, hindi lang yung mga tinda namin. Ang sabi ni Bishop, hindi ito ang buhay ko. Para akong kandilang nauupos. Sabi ko nga sa kanya, mag-umpisa tayo kahit sa mga construction workers lang. Doon sa Bellasona, dyan nga po. No? At purihin po ang Diyos. Nung muli po, hakbangan namin yung pinagagawa ng Diyos. Muli po ang sigla ay ibinigay sa amin kay Bishop. No? Tuloy-tuloy na po yun. Tuloy-tuloy na. Kaya makikita po natin, kung sa palagay po natin, parang nanghihina ka na, parang hindi mo na alam kung anong gagawin mo kasi masyado ka nang nakafocus sa sarili mo, sa nararamdaman mo, no? Doon sa kailangan mo. Sa pagkakataon na ito, I know and I believe God will open our eyes to be a brother's keeper. Mayroon siyang itinotoka sa bawat isa sa atin. No? At sa pagkakataon na ito, yun nga po, ang biglang pinakita sa akin ng Diyos na anak, ito ang itinotoka ko sa inyo. No? Kaya nga po, itong May, may plano po na magpunta uli kami ng US dahil si Bishop po ang in-invite bilang guest sa camp and anniversary ng Sovereign God International Ministries doon sa Virginia. Pero sabi nga po siguro mga May 15, babalik na rin po kami. No? At marami po, bigla ay nag-message yung kapatid ko na nasa San Francisco. Sabi niya, punta naman kayo dito. No? Sabi ko, ang Lord ang nagbibigay sa amin ng itinerary kung ano ang kalooban ng ating Panginoon. Tapos bigla-bigla po pinaalala ng Diyos sa akin, no? Sila Ate Glor na invited doon sa camp sa Virginia. At praise God, kailangan pala, no? Kaya sila po yung makakasama namin sa May 5 to 7 doon sa anniversary camp na yon sa Virginia. Marami po ang nangangailangan ngayon ng pagkalinga. Nais ng Diyos, buksan natin yung ating mga mata. It's high time na kung dati-rati nakafocus lang tayo sa ating sarili, no? Sa ating kalagayan, no? I-focus po natin ang ating mga mata. Buksan natin ang ating mga mata ngayon. Sino ang itotoka sa atin ng Panginoon? At yung hinahanap mo na kapayapaan, yung hinahanap mo na kagalakan, yung hinahanap mo na kalakasan, doon lang natin matatagpuan. Matatagpuan natin yung mga bagay na yon kapag humakbang tayo doon sa pinagagawa ng Diyos sa atin. No? Kaya po, ito po yung isama nyo sa prayer, no? Alam ko po na naisabi na po ito, no? Sa ating mga prayer warriors, no? Na isama yung mga pupuntahan na yon na nanghihingi ng tulong. At nung isang araw lamang po, nung Webes, may isa pong pastor. Na nakipag-usap sa amin kay Bishop. Kung titignan mo, meron siyang supporter. Meron siyang naroon na pinagba-Bible studyhan. Meron siyang mga koneksyon. Pero alam niyo po, naghahanap ng mag-overlook sa kanya. Naghahanap siya ng meron siyang mapagpapasakupan. Kaya po siya ay naroon po nakipag-usap kay Bishop. Doon sa pag-uusap namin, no, sabi ko parang mas marami pa tong alam, mas marami pa tong naanuhan. Pero alam niyo po, nandun yung kanyang puso na naghahanap. No?
Siguro po by next week, a-attend po sila dito na mag-asawa. Dapat po ngayon, kaya lang meron din po, kasi marami rin siyang mini-minister, no? Kung titingnan natin, parang ano pero hindi eh. No? Naroon na, sabi nga, naghahanap sila ng kakalinga. Kaya purihin po ang Diyos, alam ko po na yung mandate na ito na ibinigay ng Diyos, una kay Bishop, no? At sa ating pong pamilya J. Blue, no? Alam ko po na ito ay magagampanan natin una sa kanyang tulong. It is not by our might, nor by our power, but by His Spirit alone. Amen? No? Kaya naroon po na it's high time. No? It's high time. Bilang tayo po ay tinawag at pinili. No? Katulad nga po, gusto kong i-recap uli, no? Yung ating mga tema, tayo po ay tinawag ng ating Panginoon. Our calling is a high calling, holy calling, heavenly calling. No? Kaya i-focus po natin doon para magampanan po natin yung pong pinagagawa ng Diyos sa atin. Amen? Handa po ba tayo? Sino dito ang gusto makaranas ng kapayapaan? Sabi nga, the peace that passeth all understanding. Sino po? Gawin po natin ang pinagagawa ng Diyos. Sino po ang gusto makaranas ng joy unspeakable? Daig mo pa ang tumama sa loto. No? Sino ang gusto na maranasan yung sabi nga po yung contentment sa buhay, no? Ang lahat pong 'yan ay mararanasan lang natin if we will do the will of God in heaven, no? Kaya ito po yung ating pangalawa na naroon po na mga kapatid na nangangailangan po ng pagkalinga, no? Ito yung mga kapatid natin. Praise the Lord. Pangatlo, Luke chapter 10 verse 25 to 37. No? Luke chapter 10 verses 25 to 37. Ito po yung, sige, basahin po natin dahil makapangyarihan ang salita ng Diyos. No? Ayan, natin ang Santong Espiritu ang mangusap habang binabasa natin ang kanyang mga salita. Ang sabi dito, and behold, a certain lawyer stood up and tempted him, saying, Master, what shall I do to inherit eternal life? No? May isa daw pong, sabi nga, lawyer. Ibig sabihin, attorney yan, no? Na lumapit sa ating Panginoon. No? Kaya lang, nakakalungkot, ang paglapit niya sa Panginoon, iba yung kanyang motibo. Ang sabi dito, and tempted him. No? Tinempt niya. O ibig sabihin, tinest niya ang ating Panginoon. Ang sabi niya, what shall I do to inherit eternal life? Pakipatay itong ilaw na yan. Ano yung dapat kong gawin para mamana ko ang buhay na walang hanggan? Dito, ang sabi dito, he said unto him, what is written in the law? How readest thou? Ano yung nakasulat? No? At paano mo yun binabasa? Yan. And he answering said, naku, may alam tong attorney na to. No, ang sabi niya sa Panginoon, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy strength, and with all thy mind, and thy neighbor as thyself. No? Talagang may alam. No? Nasalita ng Diyos itong attorney na to na nag-tempt. No? Buti, baka ito'y parang yung iba na nakikidebate lang. No? Pero sa pagkakataon na ito, makikita natin ang sagot ng ating Panginoon. And he said unto him, thou hast answered right. This do, and thou shalt live. Ito ang sagot sa kanya ng Panginoon. No? Tama ang sagot mo. Love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy might, and love thy neighbor as thyself. Tama ang sagot mo. Pero, ang sabi ng ating Panginoong Hesus, gawin mo at ikaw ay mabubuhay. Kung naghahanap ka ng eternal life, ng assurance of eternal life, ang sabi ng Panginoon, gawin mo ang kanyang salita. Hindi lang yung basta alam natin, no? Kundi ito ay ikinakapamuhay natin. At sa pagkakataon na ito, humirit pa uli yung si attorney. No? Humirit pa siya. Ang sabi niya sa 29,
But he, willing to justify himself, no? Para ma-justify niya himself. Kaya tingnan mo, no, yung mga motibo, no? Para daw ma-justify niya lang yung kanyang sarili dahil maaaring medyo tinamaan siya at napahiya siya kasi although alam niya ang salita ng Diyos, no? Kasi nasagot niya kaagad ang tanong ng ating Panginoong Hesus, no? Pero ang sagot ng Panginoon, okay ang sagot mo, pero ipamuhay mo. Maaring nasaktan siya, no? Maaring naroon na nakanti yung kanyang pride, no? Kaya sa pagkakataon na ito, ang sabi nga noon, but he willing to justify himself. Iba na naman ang motibo para ma-justify niya lang yung kanyang sarili. Nagtanong uli siya sa Panginoong Hesus. Said unto Jesus, who is my neighbor? Sino ba yung aking neighbor, no? Para lang maroon na ma-justify niya ang kanyang sarili. At sa pagkakataon na ito, dito po ipinahayag ng Panginoon yung, sabi nga po ay parable of the Good Samaritan. Yan. Mag-umpisa tayo sa 30. Yan. Ang sabi dito, and Jesus answering said, a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, which stripped him of his raiment and wounded him and departed, leaving him half dead. And by chance, there came down a certain priest that way. And when he saw him, he passed by on the other side. And likewise, a Levite, when he was at the place, came and looked at him and passed by on the other side. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was. And when he saw him, he had compassion on him, and went to him and bound up his wounds, pouring in oil and wine, and set him on his own beast, and brought him to an inn, and took care of him. And on the morrow, when he departed, he took out 2 pence and gave them to the host, and said unto him, take care of him, and whatsoever thou spendest more, when I come again, I will repay thee. No, nandun na talagang babalikan niya pa. Which now of these 3 thinkest thou was neighbor unto him that fell among the thieves? And he said, he that showed mercy on him. Then said Jesus unto him, go and do likewise. Amen. No? Dito, naroon na talagang binigyan ng diin ng Panginoon na talagang kailangan gawin yung kalooban ng Diyos. No? Nasa pagkakataon na ito, noong gustong i-justify ng attorney yung kanyang sarili, tinanong niya, sino naman yung aking neighbor, no? Na dapat tulungan, no? Sino yung kapatid ko na dapat na arugain, no? At sa mamamagitan ng parable na ito, pinakita ng Diyos sino nga ba. At dito, ang sabi dito, those who are robbed, harassed, or in need, no? Yun daw mga tao na kung saan ay naroon na nanakawan, no? Naroon na binugbog, no? Hindi lamang physically, in all aspect of their life, no? Sabi dito, pinakita ng Panginoon kung sino yung talagang naroon na neighbor. Mayroon daw 3 na nakakita doon sa taong binugbog, no? May isa daw tao, may isang lalaki na mula Jerusalem papunta ng Jericho, siya ay binugbog, no? Nakasalubong sila ng mga robbers o ng mga magnanakaw na yung mga magnanakaw na yon pilit na kinuha yung kanyang mga dala, no? Kasi syempre, dahil naglakbay siya, may mga baon siya, pilit na kinuha at hindi lamang yon, binugbog pa siya. Iniwan siya na talagang halos mamatay na. At sa pagkakataon na yon, may 3 na napadaan sa lugar na yon, na kung saan nakahandusay yung tao na ninakawan at binugbog pa ng mga magnanakaw. Ang una, ang sabi doon ay priest. No? Ano ibig sabihin ng priest? No? Pare o naroon na mataas sa isang religious sect. No? Na nung makita yung tao na yun na nabugbog, imbis na lapitan, imbis na tulungan, ano ang ginawa ng pare? Dumaan sa
ibang lugar, no? Iniwasan yung naroon na nabugbog o nanakawan na yon. Pangalawa, ang naroon na padaan doon sa lugar na kung saan nakahundusay yung mama na yon ay Levita. Sino ba yung mga Levita? No? Ang mga Levita ay yung mga naglilingkod sa ating Panginoon, sa church. Maaaring sila ay mga nasa music ministry, nasa dance ministry, nasa ushering ministry, no? Levitical works, katulad nga ng sinabi ni Pastora Chic, yung ating category, na lahat ng mga naglilingkod ay tinatawag sila ay nasa Levitical works. At yung sa discipleship, ito yung grupo ng mga nanay, grupo ng mga tatay, grupo ng mga kabataan, grupo ng mga bata, no? Yon, group by age. Discipleship ang tawag doon. Pero yung naglilingkod sa Panginoon, no? Sa ushering ka man, sa prayer ka man, sa dance or anong ministry, you are in a Levitical position, no? Levitical ministry ka, no? Kaya sa pagkakataon na yon, nung magdaan ang isang Levites, nang nakita niya, anong ginawa? Umiwas din, no? Umiwas din. At nagdaan sa ibang lugar, no? Ngunit merong isa, Samaritan. Ang isang Samaritano po, naroon na, kung titignan natin, doon sa John chapter 4 ba yun, yung nag-usap ang Samaritan at saka ang Panginoong Yesus, no, na nandun sa balon. Nagulat yung Samaritanang babae dahil kinausap siya ng ating Panginoon, no? Ang sabi niya, bakit mo ako kinakausap? Samaritano ko, ikaw Hudyo ka. Ibig sabihin, walang dapat maging relasyon sa isang Samaritano at sa isang Jews, no? Kaya yung babaeng yon, para makaiwas lamang, no, sa ibang tao, pag siya ay sumasahod o kumukuha ng tubig dun sa balon, katanghali ang tapat, no? Yung parang walang gustong lumabas. Doon lang siya lalabas para kumuha ng tubig doon sa balon. Pero nung pagkakataon na yon, naroon ang ating Panginoong Yesus, no? At sa oras na yon, isang Samaritano ang nakakita doon sa nakahandusay. At ano ang ginawa niya? Iniwasan niya ba? Hindi. Nilapitan niya. At nung makita niya na mayroong mga sugat, ang ginawa niya, naroon na pinahiran, no? Kumbaga, ginamot niya. Binigyan niya ng first aid. Yung alam niya na kaparaanan na pwede niyang mabigyan ng first aid, yung taong yon. At hindi lamang po yon, dahil nakita niya na grabe ang pagkakabugbog, no? Ang ginawa niya, siya ay, maaaring yung Samaritanong yon, nakasakay siya sa donkey, beast ang tawag dun sa no? Ginawa niya, siya yung bumaba. No? Bumaba siya. At isinakay niya yung tao na yon na binugbog. At hindi lamang po yon, naghanap pa siya ng lugar na pwede niyang naroon na dalhan. No? Napunta siya sa isang inn at inihabilin yung tao na yon. No? Hindi lang basta inihabilin, nag-iwan pa siya ng pera. Ito po yung penny o kung magkano man ang halagang yon na pwedeng gastusin kung ano man yung kanyang pangangailangan. At ako po ay babalik para punuan pa kung ano yung naging pangangailangan ng taong ito. No? Ito po yung tunay na, sabi nga po ay may malasakit. Yung tunay na may pusong brother's keeper. Na kahit hindi niya kilala yung nabugbog na yon, pero lahat ng tulong, no? Talagang he gave his best na tulungan ang taong yon, no? Kaya naroon po na ang marami pong tao, mga nabugbog sila, no? Naroon po na talagang in need. At alam ko po na tayo po ay tinutukahan ng mga ganong tao, no? Buksan lang po natin yung ating mga kaisipan, yung ating mga mata para makita natin sila.
No, maging panalangin natin, Lord, sino po yung mga nangangailangan? Sino po yung mga nabugbog na yun ng kaaway? No, yung naroon, naninakawan. Ipakita niyo po sa akin para matulungan ko po siya. No? Yun yung pangatlo. At ang pang-apat po, who is my brother? Ang sabi po dito, Matthew 25:34-40. Matthew 25:34-40. Ang sabi po dito, Then shall the king say unto them on his right hand. Ito daw po yung pagkakataon na kung saan ang lahat ay nakaharap na sa hari na mga hari. Nasa judgment seat na. No? Nasa judgment seat na. Lahat ay humaharap kasi sabi sa Bible, ang lahat ay ipagsusulit natin. Maging ang ating mga sinalita, no? Lahat ng ating ginawa, lahat ay ipagsusulit natin sa harap ng Diyos. At sa pagkakataon na yon, tinipon na sa kanan yung mga, sabi nga po, mga gumawa ng kalooban ng Diyos at ang mga hindi nabuhay ayon sa kalooban ng Diyos ay nasa kaliwa, no? Patungo na doon sa kapahamakan. Ang sabi dito, Then shall the king say unto them on his right hand, Come, ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. No? Lahat daw po pala noong mga gumawa ng kalooban ng Diyos, mayroong inheritance na inihanda na ang Diyos. No? Sabi nga, ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. No? Merong inheritance na nakalaan sa mga gagawa ng kalooban ng Diyos. No? For I was hungered, and ye gave me milk. I was thirsty, and ye gave me drink. I was a stranger, and you took me in. Naked, and you clothed me. I was sick, and ye visited me. I was in prison, and ye came unto me. Then shall the righteous answer him, saying, Lord, when saw we thee an hungered and fed thee, or thirsty and gave thee drink? Sabi nila, kailan ka namin nakita na ikaw ay nagutom at pinakain ka namin, nauhaw at pinainom ka namin? Yan. Pinainom ka namin. When saw we thee a stranger and took thee in, or naked and clothed thee? Kailan ka namin nakita na isa kang estranghero at ikaw ay pinatuloy namin? At ikaw ay hubad at ikaw ay amin dinamitan? Or when saw we thee sick or in prison and came unto thee? O kailan ka namin nakita na ikaw ay may sakit o ikaw ay nakakulong at naroon na kami ay nagpunta sa iyo? And the king shall answer and say unto them, Verily I say unto you, inasmuch as you have done it unto one of the least of these my brethren, ye have done it to me. Yan. Lahat daw po ng ginawa natin, no? Doon sa pinakamababa, o sino man, katulad ng sinabi dyan, na aking mga kapatid, ito ay ginawa mo sa akin. Kaya ang pang-apat, no? Na naroon na, sabi nga mga brothers natin na nangangailangan na ating kalinga, ito daw po ay yung mga hungry, thirsty, naked, sick, and in prison. No? Hindi lamang po ito naroon na, sabi nga po ay physical. Hindi lamang physical na pagkagutom o physical na pagkauhaw. No? Maaring sa spiritual din. No? Alam niyo po, nakita po namin yung kauhawan nung kami po ay nandun po sa Bohol. No? Nung kami po ay nag-mission sa Bohol, naroon po yung talagang, sabi nga po, yung mga tao ay naghahanap, no? Nauuhaw, nagugutom. Saan? Sa presensya ng ating Panginoon. Maaaring malaki yung church nila, pero hindi na nararanasan ang pagkilos ng Diyos. No? Kaya alam niyo po, nung nagkaroon po ng revival night,
nung time pong yon, no? Bago kami na, habi nga po, umuwi, kinabukasan, ay susunod na araw, no? Ay talagang grabe po, no? Grabe yung naranasan ng mga kapatiran doon sa Victory Temple Church. Talagang grabe po yung kanilang kauhawan sa salita ng Diyos, no? Sa kapangyarihan ng Diyos. Naalala ko po, no, kung, ewan ko, kung na-testify ko na noong time na yon ako yung na-assign para doon sa ladies, no, yung sa mga kababaihan, na mag-share daw po ako doon sa kanila. Si Reber ang na-assign nung umaga sa preaching, ako doon sa mga kababaihan, tapos si Bishop po sa revival night, no. Noong time na sa kababaihan, ang akala ko po, after ng service, ay magagathering na yung mga kananayan. Hindi pa pala. Ang oras pala ng kanilang gathering ay 2:00 ng hapon. No? Although malaki yung church, pero nandun pa rin yung ng init. No? Nung nagpunta po ako doon para naroon na mag-share, nakita ko po na parang pagod na sila. No? Although yung iba po doon na nagkainan, kasi nga, ay malayo pa daw yung kanilang uuwian, nagbaon yung iba, no? Pero nakita ko yung parang pagod nila. At nung kami po ay nag-uumpisa na, sabi ko, sige po, magbilog po tayo para kita natin ang lahat. Naku po, naroon po na nakikita ko po yung iba parang antok-antok na. Sabi ko, Lord, tulungan niyo po ako, no? Baka bago ako matapos dito, tulog lahat to. Kasi talaga, makita mo yung parang pagod na pagod sila, no? Pero alam niyo po, sa tulong at gabay ng Santong Espiritu, lahat po ay pinuspos ng kanyang kapangyarihan. Amen? Dahil nandun po yung kauhawan nila. Although physically, kasi nga matatanda yung karamihan na umattend, no? Ng mga nasa senior na rin. Pero dahil nandun yung kauhawan nila, na kahit pagod sila, hindi sila umuwi, talagang naghintay po sila, ang kapuspusan ng Santong Espiritu ay kanila pong naranasan. Tapos po, nung revival night, ganun din po. No? Talagang lahat po, lalo na yung mga leaders, talagang grabe. No? Kaya po, alam niyo, bago po kami umuwi, kinausap po nung pinaka-head pastor, no? Bali lolo po yun ni Brother Will, na in-invite si Bishop sa anniversary nila sa September. Kaya isama din po natin yun sa panalangin, no? Sa September po ay babalik kami muli doon at si Bishop po ay in-invite para doon sa kanilang anniversary, no? Ito po yung mga taong nauuhaw, no? Nauuhaw sa kanyang presensya, sa kanyang kapangyarihan, no? Hindi lamang po yung mga mahihirap, hindi lamang yung mga marami pong bagay, kailangan lang maging bukas yung ating mga spiritual eyes para makita po natin itong mga nangangailangan na ito, no? Sabi nga, lahat ng mga nagugutom, no? Physically, no? Kaya minsan, di ba, katulad po, nung kami po ay mag-crusade doon, sa bawat krusada po, sa bawat misyon na ating pong ginagawa, meron din pong time na kung saan ay nagbibigay tayo, no? Nagbibigay tayo ng 5 kilong bigas, no? Yung kung saan ay magiging bahagi din tayo sa kanilang physical na pangangailangan. Hindi lang po sa spiritual. At purihin po ang Diyos, nandun po na meron tayong mga nagiging kapartner at maging tayo to po, yung ating mga mission na pinagkakaloob, ito po iniipon at ginagamit po ito. No? Katulad po na nagpunta rin kami ng Cagayan de Oro noon, na kung saan ay nagkaroon ng feeding ng mga bata, nagbigay tayo ng mga bigas, no, ng groceries, no, at tuwan-tuwa po sila Pastora Jonah, sila Sister Irene na nakasama namin, at hindi lamang po yun, nung makita namin na yung kanilang church ay ano pa lang, ang tawag dito, wala pa simyento. Lupa pa lang. Alam nyo, nung time na yon, hinipo na ng Diyos si Pastora Jonah, si Sister Irene, nag-iwan na kaagad ng pera doon para masimyentuhan. At alam nyo, praise the Lord, talagang grabe po si Pastor Ching na pinaka-pastor doon, na siya rin po ngayon ang tinalaga para doon sa Mindanao, no? Ay linggo-linggo po siya, lagi siyang nagre-report kay Bishop, no? At nakita niya po yung pagtutulungan, no? Yung pagtutulungan ng mga, kumbaga nabuksan
yung mga kapatiran doon at ngayon nagtutulungan. Ngayon malaya siya, nakakapunta, siya yung nakakapag-follow up na doon sa Davao na pinuntahan namin sa Panabo. Siya yung nagpupunta ngayon sa Jensan, no? At nire-report niya ngayon kay Bishop dahil sa Jensan po, may nag-donate na po doon ng 200 square meters na lugar na pwedeng pagdausan ng gawain. Yun po yung wino-workout nila ngayon. Na sabi nga ni Bishop ay mag-report kay Rever at para magawan sila ng plano, no? At sa kalooban ng Diyos, no, sa kaparaanan ng Panginoon, alam natin na ipo-provide lahat ng Diyos yung kanilang pangangailangan. Amen. Kailangan lang talaga ng connection, no? At tulong-tulong, no? Kaya purihin po ang Panginoon. At isa nga sa pabor na natanggap po natin ay nagkaroon po tayo ng access sa ating mga kapatid na mga Koreano, no? At ito nga pong ay in-invite uli sila Bishop. Ngayon po ay kumukuha sila ng Korean visa, no? Ewan ko po, baka pagbalik po namin, July yata ay papunta po sila doon ng Korea, no? Kaya alam natin na piniprepare ng Diyos, no, yung mga bagay na yan. At praise God dahil sa Mindoro po, ilang churches po natin doon ang natayo, no? Sa pamagitan din po ng pagtulong. Makikita natin yung mga Koreano, bukas yung kanilang mga mata. No? Kung paano sila magiging, sabi nga, brother's keeper sa mga kapatid dito sa Pilipinas. Talagang nandoon po yung all out nila. Alam niyo yung pong church na pinagawa doon sa, sa Bako, sa paanan ng bundok. Nakarating ka na doon, Ate Evie? Hindi kayo nakarating doon. Doon tayo magka-camp sa July, no? Para wala daw uwian. Halos, hindi ko alam kung ganito kalaki, no? Kasi po, may nag-donate doon ng 200 square meters at hindi lang po yan, bumili pa po ang church ng another 200 para maging 400, no? Yung lugar ay napakaganda po, no? Napakaganda po ng church natin doon ngayon, no? At talagang, although, yung mga dati una nilang naging kasama, binawi yung mga gamit. Pero purihin ang Diyos, nag-provide ang Diyos ng mga bagong gamit. Amen? No, kaya wala tayong dapat ikatakot eh. Kasi hindi atin to eh. Pag-aari to ng hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos na siyang kaya mag-supply ng lahat. Amen? Kaya purihin po ang ating Panginoon. No? Ang nais lang ng Diyos maging kasama tayo doon sa nagba-brother's keeper na tumutulong sa kanila. No? Yung nagkakaroon ng malasakit para sa kanila. At makikita naman po natin na ang Diyos ang siyang magsusukli sa atin ng lahat ng bagay. Amen? No? At ang panghuli, panglima, ito ay minsan talagang hindi natin kinukonsider. Pero sa pagkakataon na ito, nais ang Panginoon, i-consider natin na sila ay kapatid natin na kailangan ng kalinga. Matthew chapter 5 verses 43 to 45. Matthew chapter 5 verses 43 to 45. Yan. Ye have heard that it hath been said, Thou shalt love thy neighbor and hate thine enemy. But I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you. Amen. Ito yung huli, no? Na naroon na, sabi nga, brothers natin. Ibig sabihin, kailangan na kaligain natin, kailangan na, sabi nga po, ay tulungan din natin. Sabi nga, our enemies. Sino dito ang merong mga kaaway? Ha? Naku, si Kuya Perry, mukhang daming kaaway. Sa pagkakataon na ito, nais ang Panginoon na mabago yung pananaw natin. No? Doon sa mga kaaway natin na yon, kung hanggang ngayon, no, ang nasa puso natin ay galit, poot, no? Nais ang Panginoon na baguhin ito. Nais ng Diyos na palitan ito. Anong ipapalit? Ang sabi nga, yung love and compassion. No? Do good to them. No? Do good to them.
Gawan natin sila ng mabuti. Yung mga galit sa atin, yung mga umaaway sa atin, yung nagpe-persecute sa atin, gawan natin sila ng mabuti. Amen? No? They are our brothers. Bakit? Kasi ang sabi sa Ephesians chapter 6 verse 12, hindi tao ang ating kalaban. Hindi tao ang ating kaaway. Di ba? We wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, rulers of darkness, spiritual wickedness in high places, mga espiritu na ginagamit lamang sila. No? Kaya kapag alam natin itong katotohanan na ito, imbis na galit ang maramdaman mo sa kanila, ang mararamdaman mo ay habag at awa. No? Habag at awa dahil biktima lang. No? Kung paano tayo ay biktima noon, no, ng kaaway, gayon din, nabibiktima lamang. Kaya it's high time na, habi nga, mabuksan ang ating mga puso, ang ating mga isipan. Na hindi tayo tumingin ng pang-ibabaw lamang. We must see beyond. Ang tingnan natin yung beyond, yung spiritual na katotohanan. At kapag po ganon ang nasa ating puso, wala tayong magiging kaaway na tao. Amen? Ang magiging kaaway natin ay ang dyablo at ang kanyang mga alupores na espiritu. No? Hindi ang tao. No? Dahil hindi tao ang ating kalaban. Amen? Ito yung tandaan natin. Kahit na ano pa ang gawin sa iyo. Kaya nga, kung susundin natin ang banal na kasulatan, no? Yung mga utos ng ating Panginoong Hesus, sabi, kapag sinampal ka sa kanan, ano sabi ng Panginoon? Iharap mo pa ang kaliwa mo. Sige, sampalin mo pa. No? Pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Wag yung luma, yung bagong luto, yung merong pampalaman. Ay kahit gaano kalaki ang galit na sa iyo, matatanggal. No? Lalo na kapag ang tinapay ay galing kila ano pangalan nung kanilang, ano pangalan nung magbibigay tayo ng konting advertisement. Yung tinapay ng pamangkin ni Ate Eileen. No? Matatanggal ang galit mo. No? Makakalimutan nila yung sama ng loob sa iyo. Kaya ang sabi nga, they are our brothers. No? Kailangan yung kalinga natin. Kailangan na mula sa atin, ma-realize nila na biktima rin sila. No? Hindi nila gusto yon. Kaya, alam nyo, hindi ko makalimutan. Yung kabataan na kung saan ay nahuli namin na siya talaga yung nangungupit o kumukuha ng pera ko. No? Buti na lang, sabi ko nga, alam ko na hindi tao kalaban. Hindi ako nagagalit kahit sino, kaya hindi ako nagtuturo, hindi ako nagbibintang. Ang kinagagalitan ko ay ang dyablo. Sabi ko, ano ba naman dyablo to? Kahit saan ko itago, nakikita. No? Pero nung makita namin, malaman namin kung sino talaga, alam nyo, nung ano ko siya, ang sabi ko lang sa kanya, gusto mo ba yung ginagawa mo? Alam niyo, nung ma-realize niya, umiyak po siya ng umiyak. Ang sabi ko nga sa kanya, talagang hindi mo namang gusto yan. Ang kaaway lang ang may gusto na tayo ay ipahamak. Ang kaaway lang ang may gusto na tayo ay ibagsak. Ang kaaway lang ang gusto na tayo ay sirain. No? Kaya para mapagtagumpayan natin yung gusto ng kaaway, ay magpasakop tayo sa ating Panginoong Hesus. No? Dahil siya lamang ang may kapangyarihan. Siya lang ang may kapangyarihan na tayo ay ialis doon sa kasalanan. No? Kaya nga po, sila ay kapatid din natin. They need a brother's keeper para hindi sila magpatuloy. And I know and I believe tayo ay pinili para sa kanila. Amen? No? Kaya sa oras na ito, kung may naiisip kayo, nakaaway nyo, kagalit nyo, or ano, humingi tayo ng tulong sa Panginoon para ang makita natin. Di ba, ang sabi nga dun sa last week, no? Para maging brother's keeper tayo, we must love them with the love of Christ. Kailangan mahalin natin sila, hindi yung pagmamahal na panlaman,
Hindi yung pagmamahal na galing lang sa atin, kundi pagmamahal na galing sa ating Panginoon. We must touch them with Christ's touch. We must see them with Christ's eyes. No? Ito yung kailangan natin. Kaya sa pagkakataon na ito, no, naroon na binigyan po tayo ng Panginoon ng power, no, to do good. Kaya wala pa rin tayo maipagmamalaki sa ating Panginoon. No? Dahil kung tayo lang, wala tayong pakialam sa iba. Di ba? Kung ayaw nyo. Bahala kayo sa buhay nyo. Pero hindi No? Hindi Alam natin, the love of Christ shed abroad in our hearts. Hindi na tayo ito. No? Hindi na tayo ito. Si Lord na ang kailangan na kumilos. At praise the Lord, ang sabi sa Ephesians chapter 2 verse 10, ito yung naroon na pinakaano. Sabi nga, God has given us the power to do good to others, that God may be glorified. Yan, ito yung word na, sabi nga ay magmula nung maging rema sa puso po ni Bishop. Nakapagbukas siya, ito yung word na ito ang nagbukas sa kanyang puso't isipan. Na sabi nga po, ang lahat ng mga nangangailangan, yung mga lahat ng humihingi ng tulong, no, lahat ng gustong magpasakop ay tanggapin kahit na ano pa ang nangyari noong nakaraan, no? Kaya makikita po natin, ang sabi doon, for we are His workmanship. Lahat daw tayo ay workmanship ng Panginoon. Created in Christ Jesus unto good works. Ito daw po yung ating naroon na katungkulan, to do good works, which God has ordained us, no? Before ordained that we should walk in them. Na dapat daw na naroon na lakaran natin, no? God prepared everything, kaya wag tayong dapat matakot. Wag tayong matakot dahil ito yung kalooban ng Diyos, no? And God has given us the power because we are His workmanship, no? Tayo kinreate niya according to His own image and likeness. Hindi na tayo nandun sa image and likeness ng kaaway. Nung hindi pa natin nakikilala ang ating Panginoong Hesus, hindi pa natin tinatanggap ang Panginoong Hesus sa ating mga buhay bilang Panginoong tagapagligtas, tayo ay nasa image and likeness ni Satanas. Kaya nandun yung pagiging makasarili, nandun yung mga makasalanan, nandun yung mga bisyo, no? Kasi nandun tayo namumuhay sa image and likeness ng kaaway. Pero, noong isinuko natin ang buhay natin sa ating Panginoong Hesus, no? Pinagkatiwala natin ang ating buhay, humingi tayo ng tawad, we are now in His own image and likeness, no? Ano yung image and likeness ng ating Panginoon? Doing good for the glory of our God. Amen? Gumagawa ng mga mabuting bagay para malwalhati. Hindi para tayo matanyag. Hindi para tayo ay makilala, kundi para mag-glorify ang ating Diyos na nasa langit. Amen? Amen? Kaya sa oras na ito, habang kayo po ay nakikinig, mayroon na po bang pinakita ang Panginoon sa inyo? No? Siya ay personal na nagmi-minister sa atin, no? Hindi po ako, ang kanyang mga salita ang nagmi-minister sa atin. Pinakita na po ba o pinakikita na po ba ng Panginoon kung sino yung kapatid na nangangailangan ng tulong na ikaw ang gagamitin? Walang makasagot. Pag-pray po natin, Lord, pakita niyo po sa akin, sino po yung akin pong dapat tulungan. Dahil siya din naman po ang kikilos. Hindi tayo. Ano lang po tayo, kumbaga parang, anong tayo to? Alulod lang po tayo. Pero yung gagawin niya, no? Kasi kapag po tayo ay nakatingin lamang o yung pananaw natin ay yung sa sarili nating kakayahan, halimbawa, lalo na sa pamilya natin, no? Para bang, ang tigas-tigas ng mga ulo nila eh. Ako nga, magulang ako, ayaw nga akong lalo, lagi nga akong pinipersecute eh.
Pag ganun po yung pananaw natin, no? Hindi tayo magiging brothers keepers sa kanila. Ano mangyayari? Iiwasan natin sila. Parang sabihin, bahala kayo. No? Pero kapag po pala bukas, yung ating mga puso, yung ating mga mata sa katotohanan, no? Na sila ay kapatid natin na kailangan kalingain, protektahan. Alam niyo po ba, hindi magiging sagabal kahit anong ginagawa sa inyo, no? Kahit na pinipersecute kayo, kahit na naroon na para bang hindi kayo pinapansin, hindi magiging hadlang yon. Magpapatuloy kang gawan siya ng kabutihan, no? At katulad nga ng sinabi ng Bible, yung mga kabutihan na yon na nanggagaling sa Panginoon, no? Yun yung kikilos sa kanilang mga buhay. At walang magagawa ang kaaway para hadlangan na ang Diyos ay mapapurihan. Amen? Kaya sa umaga pong ito, I know and I believe na ang Panginoon ang nagbubukas ng ating mga puso't kaisipan sa oras na ito. Just ask Him. Panalangin natin. No, katulad nga po kanina, no, habang nag-worship, yun yung pinakita ng Diyos sa akin na ito yung inyong mga kapatid na kailangan yung i-reach out. No? Nagugulat po kami, hindi namin mga kakilala. Yung nga pong kagabi na sinabi ng Bishop sa akin, yung taga Lucena, sabi ko, ba't kilala mo siya? Hindi, basta nag-message lang siya sa akin. No? Mihingi siya ng tulong. Tapos yun nga, in-interview ni Bishop, ganun. Na sabi niya, Kristiyano rin siya, sila, na mag-asawa, mihingi sila, pambili man lang ng gamot. Tapos, yun nga, nasabi, wala na po kaming pastor, iniwan na po kami ng pastor namin, umuwi na po ng Bohol. Tapos sabi ni Bishop, ba't kayo iniwan? Hindi po nila alam din kung paano sila mabubuhay. Kasi po, halos 200 lang po yung koleksyon kada linggo. No? Biro nyo, nakakadurog ng puso. Tapos sabi ni Bishop, kunan mo nga yung yung church nyo, yung place, kinunan po, pinakita kay Bishop. No? Kaya sabi nga po ni Bishop, sige, pag-pray natin, pupuntahan namin kayo. Pupuntahan namin kayo. Kaya sa oras na ito, sino yung pinapupuntahan ng Diyos sa atin? Kayo ang nakakaalam nun. At ang last verse natin, ang sabi sa 1 Corinthians 15:58. 1 Corinthians 15:58, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that your labor will never be in vain. Hindi masasayang kapag tayo ay gumawa ng mabuti para sa ating kapwa. Hindi masasayang kapag tayo ay kumalinga sa ating mga kapatid. Sapagkat ang lahat ng iyan, kapag ginawa natin para sa ating Panginoon, He is our great reward. Amen? Praise the Lord. Kaya sa oras na ito, tayong lahat ay tumayo. Hallelujah. Habang tayo po ay nakatayo, tayo po lahat ay yumuko. I-focus po natin ngayon ang ating mga puso't isipan sa ating Panginoon. Mayroon po siyang sinasabi sa atin. Hayaan natin na madinig natin ito, makita natin to, para makalakad po tayo ayon sa kanyang banal na kalooban. Yes, Holy Spirit. Minister to your people right now. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Hingin natin sa ating Panginoon
yung puso na meron siya. Yung puso na isang servant o isang lingkod na nagnanais na laging gawin ang nais ng kanyang master. Kung inaangkin natin sa pagkakataon na ito that He is our Lord, He is our Master, He is our Savior, let His heart be our heart today. Let us sing this song, Make Me a Servant, Humble and Meek. Lord, let me lift up those who are weak. Gamitin niyo po kami, Panginoon. Ngayong nakita namin sa pamagitan ng inyong mga salita kung sino yung mga kapatid namin, Lord, na nais nyo na tulungan namin, abutin namin, Panginoon, palakasin namin. Kung wala ang puso nyo sa aming mga puso, hindi po namin ito magagawa. Let your heart be our heart today, O God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Make me a servant, Yes, O Holy Spirit. humble and meek. Lord, let me lift up Yes, O God. those who are weak, and the prayer of my heart always be, make me a servant, make me a servant today. Yes, Lord. As we sing this song, Lord, let your compassion, let your love overflow in our hearts today. Yes, Lord. Tulungan niyo kami makita namin ang mga kapatid namin, Lord, na nais niyo na abutin namin. Oh, yes, oh God. Those who are weak Lord, let me lift up those who are weak, and may the prayer of my heart always be, make me a servant. Yes, Lord. It's our prayer, Lord. Ito po ang aming panalangin sa oras na ito. Lord, it is not by our might, nor by our power, but by your Spirit alone. Hayaan niyo po na mabuksan ang aming mga mata, Panginoon. Makita namin kung sino po, O Diyos, ang nais niyo na abutin namin sa pagkakataon na ito. Yes, Lord. Yes, Holy Spirit. Kilala niyo po kami lahat, Panginoon. Sa amin po mga buhay, Panginoon, may mga na-neglect kami ng mga kapatid namin. Mga anak namin, mga asawa, magulang. Lord, yung mga nangangailangan, Panginoon. Yung mga nabibiktima, Panginoon.
Lord, open our eyes for them, O God. Yes, Lord. Higit sa lahat, Lord, yung mga naging kaaway namin. Father, hindi namin kaya kung wala ka. We need you, Lord. Yes, Lord. Thank you, O God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Huwag niyo pong hayaan, Panginoon, na maging katulad kami ni Cain, Panginoon. Na ang tanong niya na, ako ba ay brother's keeper nila? Lord, alisin niyo po, Panginoon, ang ganitong kaisipan o ganitong pakiramdam, Panginoon, para sa iba. Sapagkat ang katotohanan, kami ay brother's keeper nila, Panginoon. Sino man po, Diyos, ang pinakikita mo sa bawat isa sa amin. Kami po ay brother's keeper para sa kanila. Huwag niyong hayaan, Panginoon, na sa inyong muling pagbabalik, Panginoon, na hindi namin magawa ang nais niyo na gawin namin. Lord, kakaunti na lang ang panahon, Panginoon. Hayaan niyo po na maging example sa amin ang naging buhay ni Pastor Lito. Na araw-araw sa kanyang buhay, sabi niya, kinukonsider ko na to na last day ko na, kaya kailangan gumawa ko ng mabuti, gawin ko ang kalooban ng Diyos. Lord, ito'y patuloy na magpaalala sa amin, Panginoon. Sapagkat hindi nga po namin hawak ang aming mga buhay. Hayaan niyo po na hindi masayang ang pinagkakatiwala niyong buhay sa amin, Panginoon. Salamat, O Diyos, sa pagkakapahayagan na ito, Panginoon. Holy Spirit, tulungan niyo kami. Nagtitiwala kami sa inyo. Kaya niyo to. Hindi namin kaya, pero kaya niyo, Holy Spirit. At sa inyo lamang kami huhugot ng lakas. Thank you, Lord. Huwag niyo pong hayaan na matapos ang araw na ito na hindi niyo pinakikita sa amin, Panginoon, ng mga kapatid na dapat naming i-reach out, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Lord. My Jesus, my Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Let us sing this song with all our hearts. Amen. Thank you, Lord. Jesus, Lord, you're the love of my life. Wherever you go,
Panginoon, Lord. We will focus, Lord, kung anong pinagagawa niyo sa aming mga buhay, Panginoon. Yes, oh God. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Lord. Oh, yes, Lord. My eyes set on you. My eyes set on you in this race that I've run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. Follow you. Oh, thank you, Lord. Lord, sa umaga pong ito, salamat. Sa paggawa po namin ng desisyon na sundin ka, Panginoon. Alam namin, Lord, you have prepared everything, Lord. You have prepared everything na kailangan namin. You have prepared everything na makakasama namin. You have prepared everything, oh God, kung kaya't hindi kami matatakot. Higit sa lahat, Panginoon, hindi nyo kami iiwan, hindi nyo kami pababayaan. Lord, mangusap po kayo sa bawat isa, Panginoon. I entrust everything into your hands, oh God. Thank you, Lord. We give you all the glory, the honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Isang mapagpalang umaga sa lahat. Tayo ba ay pinagpala sa buong linggong ito? Amen. Tayo po'y magbibigay sa ating Panginoong Diyos. Ito'y hindi lang kabahagi, kundi parte na rin sa ating pagsunod sa ating Panginoong Diyos upang malugod sa ating Panginoong Diyos. So tayo po'y magbibigay sa Kanya ngayong umaga tulad ng pagbigay ni Abel sa ating Panginoong Diyos na siya ay kinalugdan sa Kanyang handog sa ating Amang Diyos sa langit. Kaya't napakabuti ng Diyos sa mga taong pinagpala na naka-receive ng mga blessings sa buong linggong ito. Financial man, ito'y ating ibabalik sa ating Panginoong Diyos tulad ng nasasaad sa kasulatan sa Matthew 13, sabi ng ating Panginoon, "Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if we will not open you the windows of heaven, and pour out blessings, that there shall not be room enough to receive it." So kung ating ibibigay sa ating Panginoon, yung ating mga, sabi dito, dalhin niyo sa aking kamalig ang buong kasampung bahagi upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, sabi natin Panginoong Diyos. Kaya sabi dito, subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng ating Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. So napakabuti ng ating Panginoong Diyos sapagkat ito'y pangako sa atin. Sabi dito, subukin natin ang ating Panginoong Diyos. Dito lang tayo sinubok sa verse na ito. Pagkat napakabuti ang Diyos. Ang nais ng Diyos, tayo pagpalain, tayo'y guminhawa sa ating buhay. Ayaw ng Diyos na tayo'y naghihirap. Kaya gusto ng Diyos, bigay natin ang ating
mga 10 bahagi upang ito'y kakalugod sa ating Diyos. At ang ating may bibigay, ito'y magagamit sa ating sambahan, sa paghayo ng ating mga pastors, mga workers, yung nga nangangailangan. At doon sa ating sobre, sa ating mayroon pa doon mission offering. Kailangan din natin yun sa paghahayo at sa mga nangangailangan ng tulong sa iba't ibang lugar. Kailangan natin yun. Kaya't napakahalaga ng ating pagbibigay at ating may balik sa ating Panginoong Diyos. So, ang nais ng Diyos tayo pagpalain. Sabi naman niya, basta maniwala ka lang sa akin, sabi ng Diyos, He is able to prosper you. Kaya, pagpapalain ka ng Diyos kung talagang susundin mo lang siya at magtitiwala ka sa Kanya. Sabi ng Diyos, magtiwala tayo sa Kanya. Kaya tayo'y manalangin. Lord God, salamat po sa mga oras na ito, Panginoon, sa aming mga pagbibigay, Panginoon. Ito'y may kaluguran sa aming puso, may kagalakan, Lord God, na ito'y may babalik sa iyo, Panginoon. Alam po namin, Lord God, na ang nais mo ay masundan ka namin, Panginoon, at ito'y may kalugod sa iyo, Panginoon, ang aming mga may bibigay sa iyo, Panginoon. At ito'y magagamit namin sa iba't ibang, Lord God, mga pangailangan ng aming sambahan, Lord God, at sino mang mga nangailangan, Lord God, ito'y aming magagamit, ang aming malilikom na salapig nito, Panginoon. Salamat, Lord God, napakabuti mo, Panginoon, na binibigyan mo kami ng pagkataon na ganito, Panginoon, na may balik namin sa iyo ng buong buo ang aming mga kinikita, Panginoon. Thank you, Lord God, sa kalakasan yung binibigay, Lord God, sapagkat hindi namin ito magagawa kung wala rin kaming kalakasan, Panginoon, na makapagtrabaho. Lord, salamat muli sa mga oras na ito. Binabalik namin sa iyo ang lahat ng papuri, pagsambat pasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Praise. Dako po tayo sa ating announcement. Okay, sige po, bago po tayo sa ating announcement, meron po tayo mga first-timer visitors na in-invite po ni Ate Lynn and ni Ate Aiza. Yung isa po si Andre Buena, nasa kids po siya. And then si Shikaina Matera. Pwede po bang tumayo si Sister Shikaina Matera? Yan, sige po, pwede po ba tayong tumayo at kamayan po natin si Sister Shikaina Matera? Sige po, dito na lang po sa harap. And pwede po ba natin siyang kamayan? Po, Rev. Natawagan ko rin po si Rev na pag-pray po ang ating first-time visitor. Yung isa po nasa kids. Sige. Anong pangalan mo? Shikaina. Anak mo to? Praise God. Hallelujah. Ilan taong ka na? 15 po. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Lord, salamat Panginoon sa kabutihan mo. Tinataas ko po, Panginoon, ang aking kapatid na si Shikaina. Lord, sa kanyang murang edad, Panginoon, narito po ang isang responsibilidad na nakaatang sa kanya. Tulungan niyo po siya, O Diyos. Hayaan niyo po na sa kanyang buhay, makilala kanya sa isang malalim, personal at bibliyang kaparaanan. Dahil tanging kayo lamang ang makakapagbigay sa amin, Panginoon, ng tunay na buhay at ng kasaganaan nito. Lord, salamat sapagkat ang kahabagan niyo, Panginoon, ay dadaloy sa Kanya, maging sa Kanyang anak na ito. Ano man po ang kanilang mga pangangailangan, Father, abutin niyo po sila. Ito man po ay naging bunga, Panginoon, ng Kanyang pagkakamali. Ngunit sinabi niyo, Lord, ang nagpapakumbaba sa inyo, Panginoon, ang maling bagay ay tutuwirin niyo. Stretch forth your hands over her, O God. Maranasan niya araw-araw ang yakap niyo, ang pagsama niyo, Panginoon, upang ang batang ito, na pinagkakatiwala niyo sa kanya, Panginoon,
ay tunay na mapalaki niya ayon sa inyong banal na kalooban. Father, into your hands, I entrust her life. Thank you, Lord. Yakapin niyo siya ng inyong pag-ibig, ng inyong pagkalinga. At Lord, ang inyong mga anak na gagamitin upang siya po ay naroon, Panginoon, na patuloy na abutin. Pagpalain niyo po sila, Panginoon. Salamat ng marami. We praise you and we bless you. In Jesus' name. Amen and amen. Siguro, sige po, for our announcement. Yan po ang ating 12-year anniversary. Ngayon na po yung gaganaping June 10, 2023. So meron na lang po tayong a month and a half to prepare. And ina-announce na lang po siguro sa susunod kung meron po ba tayong ibang venue or kung dito po ba gaganapin ang ating anniversary. And next po ang ating Speak Life. Every Monday po yan ng 7 p.m. Mapapanood po natin yan sa ating Facebook page. And kung meron rin po na gusto pong magpa-record ng testimony, approach lang po natin si Goy or si Mai po. And Tinig ng Pag-asa and midweek service resumes this week. So meron na po tayong Tinig ng Pag-asa and midweek service ngayong week po. So every midweek po, meron po tayo ditong on-site service. So ini-invite rin po namin kung available po ang bawat isa na baka punta po rin dito sa ating midweek. Pero meron din po tayong live every midweek po natin. And yung JBL Youth Leaders spiritual feeding po every Tuesday po yan ng 8 p.m. via Zoom. And ito po yung schedule po ng ating mga online prayer gathering sa Fathers, Monday to Friday ng 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday ng 5 a.m. Pastors, Monday to Friday ng 5 a.m. And last but not the least po, like, follow, and subscribe po ang ating mga social media accounts. Yung sa Facebook po, Jesus Be Lifted Up Church, and sa YouTube naman po ay JBLU Church. So yun lamang po. Amen. Sige po, muli po tayong tumayo. Muli na rin pasalamatan, purihin ang ating Diyos. Sa'yo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito
natin ang kabutihan ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. Hallelujah, hallelujah, Lord God. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito, Lord God. Salamat po sa iyong presensya na naranasan ng bawat isa sa amin, Panginoon. Salamat, Lord, sa pagkilos mo sa aming gawain na ito, Panginoon. Lord, ikaw po ang maitaas sa buhay ng bawat isa. Ang pag-ibig mo lamang, Lord, ang kikilos sa bawat isa sa amin sa araw-araw naming pamumuhay, O Lord God. Hallelujah. Lord, salamat po sa iyong salita sa umagang ito, Panginoon, na muli mo kaming nire-remind, O God, na magkaroon kami ng brother's keeper, Panginoon, sa bawat isa sa amin, Lord. Hallelujah, na magkaroon kami ng pagmamahal, Panginoon, sa mga nangangailangan na kailangan abutin, Panginoon, ng tulong na mga anak mo, O Lord God. Salamat, Lord, na kami ay ginagamit mo, Panginoon. Hallelujah, Lord God. Salamat, Lord, sa anak mo na ginamit sa araw na ito, Panginoon, na maghayag ng iyong salita, O God, sa aming kalagitnaan, O God, na ito'y magrema sa puso ng bawat isa sa amin, Panginoon. Patuloy niyo po silang pagpapalain, Panginoon, maging ang kanyang buong pamilya, O God. Hallelujah. Ikaw po ang kumilos sa buhay ng family Bidanya, Panginoon, na hindi sila manawa, Panginoon, na maghayag ng iyong salita, maghayag ng iyong kabutihan, Panginoon, sa bawat anak mo na nangangailangan, O God. Salamat, salamat, Panginoon. Patuloy niyo po silang bigyan ng kalakasan, Panginoon. Patuloy niyo po silang bigyan, Panginoon, ng bagong revelation, Panginoon, sa araw-araw, O God, na ito'y mahayag nila sa mga nangangailangan ng iyong anak, O God. Salamat, Lord, sa iyong protection sa bawat isa sa amin, Panginoon. Hallelujah, Lord. Hindi po kami alis sa lugar na ito, Panginoon, na hindi namin daladala ang iyong kapangyarihan. Hindi namin napuno kami ng pag-ibig mo, Panginoon, at lalabas kami dito sa lugar na ito, Panginoon, na kung ano man ang aming narinig, O God, ito ay gamitin namin maging sa aming pamilya, Panginoon, sa aming mga kaibigan, maging sa aming mga kaaway, Panginoon. Turuan mo kami, Panginoon, na mahalin sila, Panginoon, na katulad ng iyong pagmamahal, O God. Salamat, salamat, Lord. Ipinabalik po namin ang lahat ng papuri. Pasasalamat sa iyo sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen.